Tayo po ay nakaabot pa ng buwan na ito ng Disyembre. Tunay na mabuti ang Diyos sa bawat isa sa atin. Yes, He is amazing God. Blessed Sunday, everyone! Handa na po ba tayo para sa ating pagsamba sa Panginoon? First Sunday of the month po ngayon, for the month of December 2020. Handa-handa na tayo. Marap na po tayo sa ating mga gadgets, sa mga monitor natin. Kung iyan po ay nakakonect sa television, sama-sama na po mga pamilya, ang buong pamilya ng Diyos. Eho, was blind but now I see. Ihanda na po natin ang ating mga sarili. Po, ano mga dapat ihanda? Hindi lamang ating mga sarili, tayo po'y sasamba sa Panginoon, sa Espiritu at katotohanan. Handa na po ang mga Biblia natin dyan, anointing oil at ang ating pong communion mamaya po pagkatapos ng mensahe ng Diyos. Once was blind, but now I can see. 'Cause the Father gave me now Jesus saved me. After all is said and all is done, we are living in the house of the rising sun. The moon has passed and the curtain fade away. This is the dawning of a brand new day. Share na po natin kagrito para po tayo ay makapag-invita na din. Invite your friends and loved ones. Yan po. Napakahalaga po ng gawain ito. Po, sapagkat ang itinataas ay walang iba kundi ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Hawakan na po natin ang ating mga Biblia para po tayo ay magsimula na. Share na po natin ang live stream na ito para nang sa ganoon ay marami po ang maabot ng gawaing ito ng Panginoon. Yan. Unais po natin yung mga mahal natin sa buhay, mga friends natin sa Facebook, atin na po silang anyayahan. Share na po natin ang live stream na ito. Go na po mga kapatid, CJFM family, mga katinig at mga kaagila. Simula na po tayo. Yan, sa muli po ay magandang umaga sa ating lahat. Pinagpalang araw ng Linggo po sa ating lahat. Ngayon po sa ating pagpapasimula, atin pong buksan ang ating mga Biblia sa 1 Korinto Kapitulo 13. 1 Corinthians chapter 13, the whole chapter. Ito pong sinasabi, pag-ibig. At ngayon ituturo ko sa inyo ang pinakamabuti sa lahat. Makapagsalita man ako sa mga wika ng mga tao at ng mga anghel, kung wala naman akong pag-ibig, para lamang akong batingaw na umaalingaungaw o pompyang na tumataginting. Kung ako man ay may kakayahang maghayag ng salita ng Diyos at umunawa sa lahat ng hiwaga, kung mayroon man ako ng lahat ng kaalaman at ng malaking pananampalataya, ano pat napapalipat ko ang mga bundok
Ngunit, wala naman akong pag-ibig. Wala akong kabuluhan. Ipamigay ko man ang lahat kong ari-arian at ialay ko man ang aking katawan upang sunugin kung wala naman akong pag-ibig. Walang kabutihang maidudulot ito sa akin. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob. Hindi nananaghili. Hindi nagmamapuri o nagmamataas. Hindi magaspang ang pag-uugali. Hindi mapagtanim sa kapwa. Hindi makasarili. At hindi magagalitin. Hindi nito ikinatutuwa ang gawang masama. Ngunit ikinagagalak ang katotohanan. Ang pag-ibig ay mapagbata, mapagtiwala, puno ng pag-asa, at nagtitiyaga hanggang wakas. Matatapos ang kakayahang magpahayag ng salita ng Diyos. Hindi ang kakayahang magsalita sa iba't ibang wika. Mawawala ang kaalaman, ngunit ang pag-ibig ay walang katapusan. Hindi palupos ang ating kaalaman at ang kakayahan sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Ngunit pagdating ng ganap, mawawala ang di ganap. Noong ako'y bata pa, nagsasalita ako, nag-iisip at nangangatiwirang tulad ng bata. Ngayong ako'y mayroon ng sapat na gulang, iniwan ko na ang mga asal bata. Sa kasalukuyan, tila malabong larawan ang nakikita natin sa salamin. Ngunit darating ang araw na makikita natin siya ng mukhaan, puri ng Diyos. Bahagya lamang ang nalalaman ng tao ngayon. Ngunit darating ang araw na malulubos ang kaalamang ito tulad ng pagkakilala sa akin ng Diyos. Sa verse 13, ito po ang sinasabi. Ang tatlong ito'y mananatili. Ang pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Yun po ang salita ng Diyos sa umagang ito. Alam niyo po, ang pag-ibig ng Diyos kung ating pong pagbubulay-bulayan ay tunay na walang katulad. Yan po ang sinasabi nating agape love, the sacrificial love, na kung saan ay inialay niya ang kanyang kaisa-isang anak na mamatay sa krus ng Kalbaryo bilang katubusan sa ating mga kasalanan. Natigis ang kanyang dugo, ang kanyang laman, ang kanyang katawan ay nagkaluray-luray ng dahil sa mga hagupit. Subalit, dahil doon tiniis lahat ng kanyang anak na si Kristo Jesus upang matubos tayo sa ating mga kasalanan. Yan po ang pag-ibig ng Diyos. Pinagpala na po ng Panginoon ang pagkabasa ng kanyang banal na salita. Patuloy po tayong sumama sa presensya ng Panginoon. Anyayahan po natin ang banal na Espiritu na samahan tayo ngayong araw na ito, ngayong oras na ito. Yes, sir. Sweet fire, O Lord.
seen always. Let us be us, Lord Jesus Christ. Holy Spirit, Lord, ngayon pa lamang inaanyayahan na namin kayo na gabayan niyo po kami sa umagang ito, Lord. Dinisin niyo po kami, pagindapat niyo po kami sa anuman po mga kasalanan na nagawa po namin, sa mga naisip na salita at nagawa po namin di kalugod-lugod sa inyong harapan, Panginoon. Kayo po, Panginoon, ang maglinis sa amin, Lord, upang sa gayon ay kami po ay makaharap sa inyo, Panginoon, ng wasto, Panginoon. Maraming salamat po. Ang lahat ng papuring ito ay binibigay namin sa inyo. Nawa po ay maging mabangong samyo ito sa inyong harapan. In Jesus' name, Lord King, Savior, we pray. Amen, amen. Hallelujah, praise God. So tunay nga po na napakabuti ng Panginoong Diyos. Yes, so tunay nga po na buhay na buhay. Amen. So ngayon po ay kantahan po natin siya. It's the first Sunday of December, the month of December. And ngayon ay nararapat lamang na tayo ay magpasiyasat sa Kanya at alalahanin natin na 2,000 years ago ay andun si Jesus na nag-sacrifice ng buhay niya para sa atin. So, amen. Hallelujah! Pero alam natin ngayon na ang ating Redeemer ay buhay na buhay ngayon sa buhay natin. Amen. My redeemer lives.
Panginoon, sa aming mga puso't isipan, Lord. Buhay na buhay kayo, Panginoon, sa aming negosyo. Buhay na buhay kayo, Panginoon, sa aming pamilya. Buhay na buhay kayo, Panginoon, sa aming pag-aaral, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon, dahil buhay na buhay kayo. At Panginoon, dahil buhay kayo at nabuhay kayo 3 days after, Lord, you rose from the dead, Lord, dahil doon, nandun po yung victory na pinagkulong niyo po sa amin lahat. Maraming salamat, Lord Jesus. Hallelujah, Lord Jesus. Thank you for saving us, Lord. Thank you for the assurance, Lord. For the assurance, Lord, for the victory, Lord Jesus. Lord, thank you for conquering the grave for us, Lord. Oh, we worship you. We worship you. Everyone needs compassion, the love that's never failing, let mercy fall on me. Everyone needs forgiveness, a kindness of a Savior, here.
Savior, you can move the mountains. Your God is mighty to save. Our God is mighty to save. Forever, author of salvation, you rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Come on, Savior, he can move the mountains. My God is mighty to save. Our God is mighty to save. Sarap na magpuri sa ating Diyos na buhay, ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. God is good! Yan. All the time, all the time, God is good. Tunay na mabuti ang Panginoon natin at nararanasan natin sa araw-araw ang kabutihan ng Panginoon. Alam niyo po, ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng lakas, buhay. Sabi ko nga palagi sa aking mga sinasabihan ng mga estudyante, aba, ayong magising ka pa lang sa umaga, eh, pagpapala na. Di ba po? At alam niyo po, ang pinaka-greatest miracle ni God na dapat nating ipagpasalamat ay yung binago tayo ng Panginoon. Sabi nga, from glory to glory, He's changing me. No? From faith to faith, from love to love, na talaga po nga, dapat umaangat, lume-level up ang ating pong pagmamahal sa Diyos. Lume-level up ang ating pong pananampalataya sa Panginoon. Sapagkat alam niyo po, pagdating ng panahong yon na itinakda ng Diyos sa atin, alam niyo, ang sasabihin ni God sa atin, ano po? Good and faithful servant. Yun pong hinahanap sa atin ni God. Yung ating pong katapatan sa Diyos. Yan. So, walang dahilan para hindi tayo magpuri. Dapat magpupuri pa lamang tuwing umaga pa lang paggising natin, pagmulat ng mata. Purihin ang Diyos at ako'y nagising pa. Ano, sarap na. Tapos konting stretching para masigla sa ating gawain sa buong maghapon. Ano po? Meron tayong, sabi nga ay lakas na tumatagal. Kasi nasa puso po natin ang banal na Espiritu. Yan, thank God. So ngayon po ay bago natin po tayo dumako doon sa pag-aaral ng salita ng Diyos, syempre meron tayong special na pagbati muna, no? Ito yung ating pong batiin dahil ka ito po ay may kaarawan. Ano po? Kaarawan po niya ngayon. Biryang-biyang po natin ang virtual clap. Ang ating pong pastor sa dako po ng Camarines Sur. Yan, si Pastor Al Hernandez. Happy, happy birthday! Pagpalain kang lubos ng Diyos, ilang kaarawan mo na ikaw ay naglilingkod sa Panginoon. At napakasaya na ang pamilya ng Diyos, ano, ay sama-sama na nagse-celebrate. Dahil yung kaarawan na yan ay merong plano pala si Lord sa iyo, no? Dumaan pa yung mga
mga trouble sa buhay, pero pag ikaw talaga'y tinawag ng Panginoon, doon at doon ka pa rin pupunta. Yan, mga dugong papasturin po kasi yung pamilya ng mga Hernandez at Dasco sa dako ng Camarines Sur. Wala yata akong nakinig na pag sinabing Dasco o Hernandez. Talagang mga dugong papasturin, mga lingkod ng Panginoon. God bless you, anak, Pastor Al Hernandez, ng ating pong head pastor ng Camsur, Camarines Sur. Purihin ang Panginoon. Ay po, nandiyan ang ating pong mga kapatid. Mula po sa aking colleague sa Faith Colleges, si Professor Raquel Tapalya. Nakita ko na kaagad. Purihin ang Panginoon. God bless you po, TJF and family, mga katinig, at gayon din po ang ating mga kaagila. Patuloy na tayo nagsosor high, no, sa kabila ng mga struggle sa buhay. Ano po? Tayo nananatili pa rin sa tulong at gabay ng ating Panginoon. Okay, ngayon po, ihanda na natin ang ating mga sarili. Yan. Ready na ba kayo para sa pakikinig ng salita ng Diyos? Namimiss niyo na po ba si Tatay Pastor? Yan. Ang boses niya na kung saan ay, ano ba, DJ ba? Si DJ Nilo. Yan. DJ Nilo, tapos ay pagagalitan tayo. Ano? Ayan, ibig sabihin, kapag ang tatay nagagalit, ibig sabihin noon, baka tayo ay merong ginagawang hindi maganda. Pero pag ang tatay ay natutuwa, maganda ang tinig niya, ibig sabihin na mumuhay tayo na naaayon sa salita ng Diyos. Ganyan po kasi ang pamilya, no? Hindi hahayaan na nakikita na ng magulang o ng tatay na gumagawa ng taliwas, no? Gumagawa ng mali ang kanyang mga anak, eh parang okay-okay lang, lalampas ang mulang, hindi mo papansinin. Yung mga maling ginagawa ay hindi po yan. Sa TJFM family, alam naman niya, kilala niyo na po si Tatay Pastor, hindi talaga yan na palalampasin. Kaya ngayon po, dahil mahal natin ang ating Tatay Pastor, tayo po'y makikinig, magpapatuwid at magpapasaway dahil siya po ay lingkod ng Diyos, mouthpiece of God. Siya, tigil na po tayo. Humimpil na. Humarap na po tayo sa ating mga gadget. At tatawagin na po natin ang lingkod ng Diyos para po sa pakikinig ng kanyang salita. Ano kaya ang pagkaing espiritual na inihanda sa atin ni Tatay Pastor? Ano po? So ngayon ay kakatuwaan po dito sa studio. Yan. Hindi nyo alam kung bakit. Kami na lang nakakaalam mo. Yan po. Masayang-masaya tayo kasi meron tayong spirit of joy in our heart. Ano? Sapagkat ang Lord ay nagbibigay sa atin ng spirit of joy. At ready na tayo? Your Bible, your anointing oil. Yan, dahil na po natin para nang sa ganun. Habang nakikinig ng salita ng Diyos, tayo po ay ready na. Okay? Tawagin na po natin ang lingkod ng Panginoon. Yan. Ready ka na po ba, Tatay Pastor? Aba, nako. Mukhang si Tatay Pastor ay, ano ba to? A-attend ng ano? Ng debut? Si Tatay Pastor ba ay a-attend ng birthday party ni Pastor Al? Si Tatay Pastor ba ay a-attend ng ano ba? Ha? Kasalan? Binyagan? O, tiyo, pakita na nga natin. O, Tatay Pastor, parito ka na sa ating pong microphone, sa ating table. Tawagin na po natin ang lingkod ng Diyos, Tatay Nilo Peñaranda. Pakpakan po. Lakpakan po natin ng Panginoon. Nalimutan ko. Okay, God bless. Oh, sorry. Yeah.
Isang mapagpala at mapaghimalang araw ng unang linggo ng buwan ng Disyembre sa inyong lahat. Nawa ay ang biyaya, pagmamahal at pag-ibig, biyaya at pagmamahal na nagmumula sa Panginoon ang siyang ating patuloy na maranasan at maramdaman sa tuwi-tuwina, particular sa mga sandaling ito. Saan man po kayo naroroon, saan man panig ng mundo, kayo po ay nais kong batiin ng isang maligayang araw ng Linggo at ang tunay na diwa ng Pasko ay maranasan natin. Si Jesus ang totoong dahilan kung bakit mayroong pagdiriwang ng Pasko na pinag-uusapan sa buong mundo. Jesus is the reason and the true meaning of Christmas. So sa muli po, maraming salamat sa Panginoon at ganun din ang aking anak. Once again, binabati ko ng blessed and happy, happy birthday sa aking anak, Pastor Al Dasco Hernandez. Ang Diyos ang magpala sa inyo, sa iyo at sa ating lahat. At ano man ang inyong mga ginagawa na sa mga churches, sa dako ng Bicol, ng Mindoro, ng Pasay, ng Makati, even in Quezon City at saka sa Batangas area, kayo man ay nasa inyong mga churches o sa inyong mga fellowship center, kami po'y naririto lamang at isang napakagandang platform na binigay sa atin ng Panginoon para lahat ng mga kaagila, mas marami po ang napapaglingkuran ng Panginoon sa pamamagitan ng inyong lingkod, sa pamamagitan ng platform via live streaming na ito. Sapagkat habang tumatagal, ay dumarami ang mga naniniwala at nananalig sa Panginoon despite of many difficulties and problems, mga challenges, ay nagkakaroon ng tunay na pag-asa sa Panginoon. So bagamat namimiss na po namin yung face-to-face, actual na gawain, subalit ang aming pong iminamindset sa aming mga sarili, particular ang inyong abang lingkod, with my team, my wife, and my children, daughters, and staff at Isel, ang iminamindset po namin sa aming mga sarili, kinukondisyon po namin na mas bigyan natin ng attention at focus yung ipinagagawa ng Diyos sa atin to preach the gospel at magdala ng mabuting balita sa mga tao. So hindi lamang sa platform na makikita natin yung kamayan dito, kamayan doon, at yan po'y ginagawa na ng mga leaders and elders, mga pastors and mga leaders ng TJFM in different places. Ano po? Pero kami particular, ano, with my family, bagamat syempre na namimiss na po namin, no, dahil may center naman po tayo, mayroon po tayong lugar, maganda po yung lugar natin, yung place natin. It is a newly built. Okay? So, hindi pa po natin halos nagagamit. It is one year pa lamang nung nagdatingan yung Mindoro, yung Makati, yung Quezon City, yung Pasay, at saka yung Bicol, of course,
and Batangas area, Laguna, Cavite, para ating pong i-bless o i-dedicate yung lugar. It is kailan ba yun, Pastor Ella? December yun. Naalala ninyo, mga kasama, TJFM. Last year lamang po. December natin na i-bless o nagkaroon ng blessing, kumbaga sa talamak na word. Nagkaroon ng dedication, last year lamang ng December. So, after po ng dedication, January, nagkaroon po ng Taal eruption. No, nagkaroon po ng pagputok ng Bulkang Taal. So, halos nagkaroon na rin po ng lockdown sa Southern Tagalog, particular sa Batangas area. And then, after that, ay nagamit pa po natin yung pong ating center para marami po at almost 800 families, 800 katao o pamilya ang napaglingkuran po natin na mabigyan po natin sila ng ayuda. Okay? Namigay po tayo ng groceries, almost 5 kilos of rice, and then mga groceries, milk, and etc., canned goods, at yung iba po ay mga damit, marami po mga damit. So 800 families po yan during that time. No? At salamat sa mga nag-response sa Bicol, Makati, no? Al, at marami pang iba, no? At Tinilda, Mindoro, at maging ang ating pong mismong area, yung family po namin, the Peñaranda family, at Chairman Vic Peñaranda ng Manila, no? Si Chairman, yung aking pinsang buo. Okay, na Chairman po siya doon, and then dumating at the same time sa ating pong ting kamag-anak na umasiste po natin sa atin, ang Philippine Army. So last year na po ito, kaya ginugunita po natin yung mga bagay na ganun. Kaya bagamat medyo namimiss na po natin dahil wala pong gumagalaw at may kanya-kanya na pong ang ginawa po ng inyong lingkod ay yung mga leaders like Pastora Benny, no, Pastora Marie, Susan, and Pastora Elsa, and of course yung Bicol area, maraming mga pastors natin, and then sa Cavite, Pastor Ray at Pastora Marlene, no po, at the same time sa Makati, nandiyan sila Pastora Nilda and Anak Biel, ay gumagalaw po na talagang sila po ay nagkakaroon ng kanikanila pong mga gawain. So ito pong tinatawag na platform natin ngayon ay nakikita natin na sama-sama po sila saan man sila naroroon, may Santa Cena, at mapapansin po natin na talagang baka nag-iisip yung iba, ayun naman ay sa ano lang sa TV. Alam po ninyo, napakaganda ng ginagawa kasi even in sa ibang bansa, no? Sa Europe, sa Ireland, sa China, sa Hong Kong, nakakarating po, ano, nagkakaroon po tayo ng mga gawain. Kaya salamat sa Panginoon, ano, kasi sabi nga po ay blessing in disguise, ano ha? So isang pagkakataon na ito po yung lagi nating isinisigaw sa pulpit, no? According to Romans 8:28, that all things work together for good for those who love God. There is no accident and the presence of God. Okay, walang aksidente, wala pong tinatawag na pangit sa harapan ng Panginoon. Kung tayo po ay mayroong Matthew 5:8, blessed are the pure in heart, for they shall see God. No, kaya despite of pandemic, ay mayroong pong ginagawa si Lord. Kaya doon po sa Romans 8:28, all things work together for good for those who love God. Wala, ano po, lahat ng bagay ay nagkakaugnay-ugnay sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Panginoon. So if we really love God, makikita natin na mayroong magandang plano si Lord sa buhay natin. Kaya ito po yun, ano? Lalo na pagdating sa ministry, pagdating po sa Panginoon. Nandyan na po yung classmate Joe Almonte, si Ophel Tabuso Pedilino, naka-classmate ko, marami pa, Cesar Pedilino, no? Marami pa po mga nandyan na halos si Luisa, no? Marami pa po ang mga nakikita po natin na talagang sumasabay sa gawain because of this platform.
At nandyan din po yung mga mahal ko sa buhay, maging sa taga Nueva Ecija, kahit malalayo, ano? At nakita natin, mayroon po tayo sa dako po ng San Diego, California, no, mayroon tayo sa London, mayroon po tayo sa Ireland, at the same time, mayroon din po tayo, of course, very supportive sa Israel, sa China. So, through this platform, ay nakakarating sa bawat sulok ng mundo ang salita ng Panginoon. Palakpakan natin si Lord. Okay. Kaya salamat, ano? Salamat sa lahat ng sumusuporta, salamat sa lahat ng nananalangin, at patuloy natin, ano, doon din po sa mga taong nag-o-observe lamang, I believe that God speak to your hearts, the Holy Spirit, okay, speak to our hearts, para anuman po yung maging situationer sa buhay natin, ay maramdaman po natin yung galaw niya. Okay, kaya dito po, pansinin po natin, kaya sa mga darating pa, kaya lamang, hindi rin po natin maiwasan, kasi baka po maraming mga tao, marami po sa inyo, ano, kayo din po, baka po may mga tao na naiinis na po, mayroon po nga nagkikipit balikat na o nagtataas ng kilay, kasi po nai-invite po natin para po sa mabuting balita. Nandyan po yung Malate, no? Nandyan si Ate Cora, nandyan si Pinsan Ronnie, mga Peña Randa po yan, at the same time, nandiyan si Boyet, si Jojo Recio, Boyet Recio, okay, Aquino, okay, nandiyan, marami pa pong iba, mga kasama, si Ate Denia, okay, Ate Delia, Ate Denia Villaruel, okay, so, Ate Rosie Peña Randa, so, maraming salamat, ano ba, dalagang nakakataba ng puso, at ang Diyos ang mapapurihan, maluwalhati sa ating mga ginagawa. But, although na maganda naman po yung ating pong layunin, pero mayroon pong mga tao na nais po na parang may privacy, na ayaw nila pong ma-invite lagi, ayaw po nilang mapadalhan po lagi ng mga invitation. Pasensya na po kayo, ako po'y humihingi sa inyo ng pangunawa, sapagkat sa akin pong pag-aakala, ang akin pong dinadala sa inyo ay at pinag-iimbita po sa inyo ay isang mabuting balita, at sa halip po na panay problema po yung ating pagbubulay-bulayan, ay may mga words of God, word of encouragement, no, pag-i-empower sa atin, no, ng puong may kapal. So, despite, ano, wala naman pong religion na pinag-uusapan, kundi yung kalakasan, pagtitiwala natin sa puong lumikha, sa puong may kapal. So, ating pong minarapat na padalhan po lahat, either na kakilala ko man o hindi. Ano po? So, yun po ang nangyayari. Kaya nga po, napag-aralan po namin at ipinag-pray din po namin, napag-aralan po namin dito with our staff, ang aming pong team, na siguro po sa mga darating pong mga panahon ay lilimitahan na po namin ang pagpapadala sa mga hindi namin masyadong kakilala, no po, dun sa mga taong hindi natin po talaga gaanong nagre-respond sa atin pong panawagan o sa ating imbitasyon, ay hindi na po namin, huwag po kayo mag-alala, kasi hindi na po namin kayo padadalhan, at hanggat hindi na i-screen na po namin na yung talagang nagnanais lamang, at yung pong mga nag-activate or yung pong nagpapakita po ng ka-interesan, oh, sila po ay interesado sa atin pong programa at sa gawain every Sunday at saka sa Wednesday and Friday. So doon po sa mga hindi naman po ay okay lang man po, at humihingi po kami ng pangunawa sa inyo, dahil yung amin pong ginagawa sa pag-iisip at sa pag-aakala na kami po ay nakakatulong na magpadala po sa inyo ng hango sa banal na kasulatan na word of encouragement at pagtatalakayan sa mga buhay-buhay patungkol sa mga nagaganap sa ating paligid at sa ating mga sarili, ay pinapadala po namin kayo ng invitation. Pero kung kayo po ay hindi nagre-respond
response at mayroon naman pong hindi nagre-response mang ilan-ilan, hindi na po namin kayo padadalhan. No po? At yun po, mga kasama. Sana po maunawaan po ninyo ang situation at mayroon pa rin po kaming pinaplano na papasok na lamang po tayo exclusively sa isang via Zoom. No po, doon po sa mga masugid naming taga-subaybay, at kung talagang kayo po ay mayroon po kang ginagawa si Lord sa buhay ninyo sa pamamagitan ng gawain at ng tinig ng pananampalataya through TGFM, pupunta na lamang po tayo, padadalhan po namin kayo ng mga account, yung pong Zoom, ano bang tawag doon, Director? Link. Padadalan po namin kayo ng link, okay, para doon na lamang po tayo magkita-kita, okay, kasi ginagawa po yan ng mga leaders ng TGFM every Saturday, pero kahit po sa every Sunday at saka yung pong anong tawag dito, Wednesday and Friday, ay magkakaroon na rin lamang din po tayo ng link. Okay, sa mga darating, ano po, at yan po ay pinagpaplanuhan na po natin, at yan po ay wina-work out na po natin. Nandyan po si Ate Shama, si Ate Shalom, si Ate Sel, na siyang na bumubuo, gumagalaw po patungkol po sa technology, no, tungkol po sa mga bagay na ito. So maraming salamat po. Ano, wala naman pong mga nagre-response, nagre-react ng mga badly, ng mga hindi maganda, kaya lamang po ay amin din pong tinitingnan, kasi po yung pong ating pong link, yung ating pong Facebook at saka yung Messenger po ng inyong lingkod ay halos pula na lahat, kaya halos hindi po na makatanggap sa dami po ng pinapadalhan po natin, ano. So maraming salamat, at magkita-kita na lamang po tayo sa link sa mga darating na mga panahon. Kung interesado po kayo, manatili po kayo na nakaantabay, at may mga announcement lamang po tayo. Ano po, alam ko po na ito po ay isang platform na ibinigay sa atin ng Panginoon. Kaya yun po yung ating pong announcement. Kaya wala mo muna tayong mga pagbabasa ng mga reflection, ng mga testimony, maliban sa ating pong pinasasalamatan ng Panginoon sa buhay ng ating head pastor ng Bicol Region, ang aking anak, Pastor Al Hernandez. Palakpakan natin. Okay. Sa kanyang kaarawan ngayon, na nandun sila ngayon sa center, fellowship center, nagkakasama-sama na sila, may isang malaking TV doon, at pagkatapos ay nagkakapulong-pulong na doon, at sama-sama na yung mga kasamahan at mga kapatid natin sa tinig ng pananampalataya at pag-asa at TGFM family. Okay, congratulations Pastor Al sa iyong successful ministry na ipinagkatiwala ni Lord sa buhay mo, sa pamilya mo, kay Lizelle at sa mga bata, at sa iyong team, sa team natin dyan sa dako ng Bicol Region, ay nawa ang aking dalangin, patuloy kang bigyan ng Panginoon ng masaganang kalusugan, masaganang pagpapala sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. And I will pray for you before we proceed our discussion this morning. In the name of the Lord Jesus Christ, itaas natin ang ating mga kamay sa Kanya, kayong lahat na naka sa TGFM Family Bicol, at ikaw, Pastor Al, ay tumayo, at ikaw ay ipagpipray natin. In the name of the Lord Jesus Christ, picturean ninyo at ibigyan nyo in the name of the Lord. Yes, nakatayo na. Andiyan yung mga elders at mga members at saka yung mga pastors. Ay atin siyang ilihans at pumunta siya doon sa unahan, sa may pulpit. Okay. Yes, in the name of Jesus. Yes, okay na. In the name of the Lord Jesus Christ, I pray kay Pastor Al Hernandez na patuloy mo po siyang bigyan ng kalakasan. Siya na ngayon ay nagdaraos ng kanyang kaarawan. Idinadalangin po namin siya na siya po ay patuloy mo pong gamitin effectively and mightily. Kalusugan ng kanyang pangangatawan, ng kanyang emosyon, ng kanyang intelektual, at higit sa lahat ng kanyang espiritual. Maraming salamat sa iyong biyaya, sa iyong kahabagan, sa aking anak na ito na si Pastor Al Hernandez,
na siyang head pastor ng Bicol Region. Kayo po ang mag-bless sa kanya at patuloy na bakuran mo siya ng iyong kapangyarihan, magya ang kanyang desire ay mangyari. At huwag mo po rin pabayaan ang kanyang mga negosyo, ang kanyang trabaho, ang kanyang hanap buhay, at magya ang kanyang mga anak na maging masunurin, maging mababait lalo, at maging matalino sa pag-aaral, at nandoon ang patuloy na pagmamalasakit sa gawaing inintras mo po sa kanila. Maging ang kanyang mga nasasakupan at lahat ng mga team ng TJFM Bicol, nandoon ang kapangyarihan po ninyo. Maraming salamat sa buhay ng aking anak. Igawad mo ang iyong basbas at bendisyon. Ikaw, Pastor Al, ay aking dinideklara na patuloy na ang anointing, ang fullness of the anointing of the Holy Spirit ay nasa buong buhay mo, nasa buong pagkatao mo, nasa iyong mga financial, sa iyong pamilya, maging sa iyong ministry. Ang Diyos ang gumalaw sa buhay mo mula ulo hanggang talampakan, at ilayo ka sa mga sakuna at disgrasya at mga sakit at karamdaman, at patuloy na maranasan mo ang himala at pag-ibig at pagmamahal ng Puong May Kapal. Iginagawad ko sa iyo ngayon ang kabasbasan, bendisyon at pagpapala na nagmumula sa kataas-taasang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen and amen. Okay, happy birthday. Glory to God. Okay, nakaantabay ba sila? Okay. Wow. Salamat. Sa Wednesday, si Shalom naman ay birthday. At sa Sunday, sa next Sunday, 13, ay si Pastora Ella, birthday naman niya. Sunod-sunod ang may birthday ng December pala. Okay. Si Shalom, Wednesday. So, abangan po ninyo din ang Wednesday. Okay. Si Pastor Al, hindi tayo nakapag-communicate ngayon. Baka may palaro si Pastor Al dito sa ating gawain. Okay, but sa Wednesday ay may pa-games, at abangan po ninyo ang mga kapanapanabik at mga surprise, no? Ano ba siya, Ate Shalom, siya mayon? Mga surprises na mangyayari. Okay, so maraming salamat, at pagsasama-samahin na natin yan itong linggong ito, mula linggo, Sunday ngayon, at the same time Wednesday, and then sa next Sunday si Pastora Ella. Okay, yung isang linggong ito. Okay, sulit po tayo. Abangan po ninyo, huwag po kayong bibitaw, sapagkat mayroon pong nakahanda at nakaabang na mga surprises na mangyayari this coming Wednesday. Yan po ay mula sa ating mga birthday celebrant, Pastor Al Hernandez at Pastor Ella at Ate Shalom, itong week lang na ito. Okay, thank you. God bless. Okay, maraming salamat. I-shout out ninyo, katatapos lang ng birthday ng anak ko, si Daniel. Okay, kay Daniel. Daniel Bautista ng Quezon City. Okay, anak, ingat ka dyan, at sa Bautista family. Okay, God bless you. Ayan, okay. Si Ate Nilda ng Amerika, San Antonio Village. God bless you, Makati. Okay, ang Mindoro, God bless you all. Ang ating nandun po, alam na kilala naman po ninyo. Ang mga nasa Cavite, Pastor Ray Magallanes, GMA Cavite, God bless you. Okay, siya yung unang bumisita sa akin dito. Okay, nung last week. Okay, ganun din ang mga nandun sa Laguna. Okay, Bensan Binibintura. Okay, thank you, God bless you. At sa Pasay, of course, Engineer Heidi Tembleque, God bless you. Okay. Aha, sa Nueva Ecija, si Maria Loida Aquino Desta. Maria Loida Aquino Desta, God bless you. O, pabati naman po tatay, Pastor, birthday po today. Hey, okay, thank you. Happy birthday. Birthday mo rin pala, God bless you. God bless you, Maria Loida Aquino, God bless you. Thank you, and more blessing and more birthdays to come to you. Maria Loida Desta Aquino, okay? Okay, sino pa? Sa dako ng Quezon City, of course, Pastor JR. Okay, Blente, God bless you. And Bautista family, thank you. God bless you. At of course, sa dako ng Lucena, sa dako ng Quezon, nandyan si Pastor Elmer. God bless you, Pastor Elmer Misota. Thank you, God bless you, sa dako ng Lucena City. At saka nandyan ang aking anak, ang ating youth leader, si Jam Jam de Los Santos. Okay, anak, at yan ay magdo
doktora din. At the same time sa dako ng sa Quezon, sa Lokban, Quezon, si Melendres, May Melendres Lynn, God bless you. Yan po, marami pa po silang mga kasama dyan. Hindi ko na po maisa-isa. Mga leaders lamang po yung ating inaano. Of course, sa dako ng Tagkawayan, Quezon, okay, si Pastor Eddie Hernandez, God bless you. Marami pa po, ano, ang kanyang buong may bahay at ang grupo po niya doon sa Quezon, sa dako ng Tagkawayan, Quezon. Okay, meron din po tayo sa Calawag, Quezon. And then at the same time, sa dako po ng Del Gallego at saka po sa Camarines Sur, ang dami po dyan. Okay, nandiyan sila Pastor, of course, ang aking anak, sabi ko po sa inyo, sa pangunguna ni Pastor Al Hernandez, Pastor Apin Ilapan, Pastor Chin Indaya, Pastor Lorna De Los Santos, and family, ang dami pa, no? Admin Lilay, Maynokas, God bless you. And of course, Adele, Pastor Adele Aldesa, nandiyan ang Barrera family, nandiyan si ati anak Pet Natanyo, okay, God bless you. And Cecil, okay, Nasalita, God bless you. At of course si Arvin, wow, grabe, ang dami pa po, ano, si Ate Shoni, God bless you. And of course si paring Louis De Los Santos, okay, si Telma, yes, God bless you all. Maraming salamat. At sino ba sila, June Bichayda, okay, mga leaders po natin yan, mga kasama. Okay. Si Tuper. Okay, si Tuper. Okay, leader po natin yan. Tuper Hernandez, God bless you, anak. Okay, so maraming salamat. Of course, ang mga youth leader natin, sila Kay, sila Angge, sila Tintin, etc. Marami sila Pungkoy. Okay, Barrera Sisters. Okay, thank you so much. Maraming salamat. Hindi ko maisa-isa yan, dami, ano? Okay. Ha? Sa Dolores, Quezon, nandiyan din po ang Tembleque family, si Kuya June. Okay, Kuya June at si Ate Remy. Yes, thank you sa pagbibigay mo sa akin na pastora. Okay, Ate Remy ng Dolores, Quezon. Wow, ang dami pong mga nakaantabay po sa atin ngayon. Okay, saan pa? Of course, sa dako ng Santo Tomas, si Cherry. Okay, ang ating leader sa Santo Tomas City. Cherry, God bless you. Okay? Cristeta Cruz. Cristeta Cruz, Ambulong. Okay, yan po'y elder at yan po'y leader natin. Si Ate Christy Cruz ng Ambulong, Tanawan City. Okay. Aha, sino ah? Bael family. Ang ating pong sila Bael family. Okay, ng Darasa. Mga leaders po 'yan, nagkakasama-sama na po sila sa kanilang mga places, sa kanilang mga lugar ngayon. Of course, Pastor Benny ng San Jose, Tanawan City. Okay, Ate Luming, God bless you. Pastor Merlin Arcibuche and Merla. Ate Merla, grabe. Aldrin. Okay. Austria. Okay, sila Pastor Marbic, Austria. Okay, Ate sila Ines. Arvin. Ate Ines. Oh, ang dami talaga. Marbic Canosa. Okay. Marbic Canosa, ang grabe, no? Dito pa lamang sa Pinasiana, Ate, no? Ines. Okay, si Ate Ines at saka sila si Terrible Ligaya. Okay, Terrible. Okay, saka si sino pa ito? Si Lerma. Sharon, Austria. Sharon. Sila Sharon, Austria. God bless just you Tony, all. Miss okay, ka na just namin. Tony. Okay. Nagtitipon-tipon po sila doon sa mga lugar na yon. Okay, mga leaders po ito, mga kasama. Si Charina, okay, Charina, God bless you ng Talaga, okay, God bless you. Si Sweet ng okay, Ligaspi. Sweet ng Ligaspi. Pastora Cham Cham, Sweet Bandol, okay, ng Ligaspi City. God bless you. Yan po yung mga TJFM family. TJFM family po yan. Mindoro, nasabi. Okay, Mindoro. Okay, si Pastora Marie. Okay, Pinamalayan, Pastora Elsa, Pastora Susan, okay, yung mga leaders matining and elders, sisters. matining sisters, at marami pang iba. Okay, at si Christel, okay, yung elder natin dyan. Maraming salamat. And of course, sa ibang bansa naman, ano, TJFM family natin sa dako ng China. Lerma, Landi Cho, sa Abu Dhabi. Okay, sino si Abu Dhabi? Marbic Biniventura. Wow, God bless you, Abu Dhabi. Ano niya, Mister niya, nakita ko. Nandiyan na, okay, sa ano yan, sa Laguna. Si Leon, San Biniventura. Leon, magkausap tayo, anak. Okay, God bless you. Leon, sa dako ng Laguna po yan, Laguna.
Okay? At saan pa? Sa dako ng South Korea, nandyan si Remy. Okay? Si Remy. Espanyola. Espanyola sa South Korea. Yan po ay TJFM din po. Ano? Matagal na natin kasama yan. Matagal natin kasama. Nandito pa sa atin si Regina. Regina ng Iloilo. Si Remy ay nandyan na po. Okay. Anak Remy, God bless you. Ingat ka dyan. Of course, si Elsema Arsenal. Yan. Matagal na natin kasama. Nasa atin pa sila ang kanyang mga anak. Yan na po yan. Nasa TJFM na po yan. Okay. Ingat ka dyan sa dako ng Dubai. Okay. Sa dako ng Dubai. Of course, sa dako po ng mga friend po natin, mga kasama din po natin, sa dako po ng Ireland, si Malo Gente Perez at ang kanyang beloved husband. Okay. Thank you so much. Mama Lo Perez Gente. Okay. Yan. Ingat kayo dyan sa Ireland. And of course, sa dako ng Israel, si Glenda Pimentel. Anak, thank you so much sa iyong mga ipinapadala at lahat ng mga ginagawa mo. Okay, sa para sa Panginoon. God bless you, anak, dyan sa Israel. Okay, thank you so much. Sa London, nandyan po ang ating mga kasama. Nandyan si Christy Between sa London. TJFM Family, London. Okay. God bless you. God bless you. Christy Between. Okay. So very busy na kasi si ano si si Vivian. Okay. Vivian Cabia. Okay. United Kingdom. Okay. God bless you all. Okay. Nakaka-monitor din siya. Nakaka-monitor din naman paminsan-minsan si Vivian Cabia ng United Kingdom. Okay. God bless. United happy birthdays. Yes. Vivian Cabia. Sa dako ng Italy, ang Centeno. Ay, ang Centeno. Centeno, husband Edwin, and wife. Brother Edwin and Sister yes, Emilia. Emilia, Sister Emilia at Brother Edwin Centeno ng Italy. God bless you. Ingat kayo dyan. Okay. TJFM, quiet naman. Si Tess, nakakanina pa, kamag-anak ko. Si Tess Peñaranda. Ingat ka dyan, God anak. God bless. God bless. Okay, sa quiet. Okay, God bless you. Ko grabe, ang dami na. Sa Qatar, si Arthur Peñaranda. Grabe, nakaantabay parate. Kalat ang kamag-anak okay. mo. Nakakalat po ang TJFM family. Sa dami, okay. So maraming salamat po sapagkat dito pa lamang sa mga batian. Alam po ninyo, word of encouragement po ito na mabasa, mabanggit po yung pangalan ninyo. Erma Bunagan ng Bulacan. Oh. Tama ba, Bulacan? Sino? Erma Bunagan. Si Erma, Ate Pasig. Sa Pasig, Donna Bunagan at Erma Bunagan. Oo, mag-ina. Okay, mag-ina. God bless you. Thank you so much. Maraming salamat. Pasig po yan. Si Donna, anak, God bless you. Masugid pong tatin, taga-subaybay. Ang dami nang pinapadala sa atin yan. Sister Jules, okay. Naka-uwi na dito. From Hong Kong. Okay. Ay, si ano pa na? Okay, si Professor Tapalya. Si ano, sa Hong Kong din natin. Okay, lagi po yun, araw-araw. Si ating... okay. Si Odette. Yes, Odette. Malinim. Nang Hong Kong. Odette, God bless you. Ingat ka. Grabe. Ang dami po nating mga kasamahan na sa TJFM sa buong mundo. Mga minamahal at mga kasama. Okay, marami salamat po sa lahat ng mga patuloy na nagpapahiwatig at ika nga po ay naniniwala, nananalig sa programa ng Tinig ng Pananampalataya at Pag-asa. Of course, si Ate Cora ng Malati, no? Pinsan, Cora. Okay. Ito pa, Tatay Pastor, si Darshan Kimyo, bagong-bago, inimbitahan ni Engineer Heidi. Yeah. Pero ang dami niyang iniimbitahan, no? Si Darshan Kimyo. Taga saan si Darshan Kimyo? Okay, si Engineer Heidi kasi sa, ano yan, sa Villamor Air Base. Siya inimbitahan ito ni Engineer Heidi. Okay. Sabi niya, Maria Heidi, marami na po akong naimbitahan, mga kaibigan natin. Sabi ni? Darshan Kimyo. Darshan Kimyo. Yan. Grabe.
So siguro po nabasa at nabati na po natin sa ulado po natin kasi sila, kasi nga po sila po ay talagang sila yung mga talagang bumababad simula bumababad, sa pini. Oo, bumababad po kasi kayo at the same time sa TGFM, taga TGFM family. Kaya kayong lahat po sa mga darating po mga panahon, of course, alam ko na nakaantabay po kayo. Bayasong, kung mawala po tayo sa atin pong via streaming sa ating Facebook, no po, kasi kinakailangang masala na po natin, no, ay sundan po ninyo kami sa via Zoom naman po tayo. Magbabaya Zoom. Tama ba ako, Ate Shama? Via Zoom. Okay, webinar po tayo. Magkakaroon po tayo ng webinar. Okay? At, ganda yan. Okay, upgrading po tayo. Mag-accelerate po tayo. Webinar po tayo. And then, may PowerPoint presentation. May PowerPoint presentation para mas maunawaan po natin at maintindihan yung ating mga talakayan. At mas natin, madala natin sa Panginoon ang ating mga kahilingan at ang ating mga pasasalamat sa Kanya. Dati, okay. Pastor, nakalimutan mo yata si Rose Bakay. Rose Bakay. Oh, Rose Bakay. Hello, Rose Bakay. Masipag din niya mag-imbita. Masipag din ito si Rose. Oh, City. Si Manny Lendres. Okay. Okay. So, yun po. Si Rose Bakay ng dako ng... mga bisita natin. Okay. Okay. So, sino pa? Masuki natin. Rose Bakay. Si Pinsa si Ronnie. Ronnie Peñaranda ng Silang Cavite. Okay. Grabe. Okay, so maraming salamat po, no, nabati na natin si Pastor Ray Magallanes, ano. Of course, ang ating pong very supportive na kaibigan, partner natin at kaibigan. Si Bishop Guling. Yes, Bishop James Guling. Yon, no? Davao. Panabo City, Davao Oriental. Salamat, palakpakan natin. I salute you, partner. Grabe, ang galing mo. Grabe, may ministry siya sa Office of the Congressman, etc. And of course, alam nyo, grabe, ang laki na ng gawain niya. And dyan din po si Colonel Russell, okay, Elizano ng SSUPNP PSPG. Colonel, grabe, everyday, walang pungkat yan, magkakaroon kami ng communication. Si Colonel Russell Elizano, God bless you and your family. We salute you, sir. Okay, grabe. Kasi servant of God talaga siya at servant of talagang a leadership man, no? Mapagmahal sa kanyang mga staff, sa kanyang team sa PNP. Okay? So sa namamaalam o nagre-retired na kasi siya General Gatera bilang siya ang hepe at direktor ng PSPG. Okay, General Gatera, congratulations at nawa patuloy kayong samahan ng Panginoon sa second destination ninyo sa paglilingkod para sa Panginoon at para sa bayan. General Gatera, God bless you. At sa, na-contribute ninyo sa bansa natin bilang direktor ng PSPG. God bless you. Yan. Yan. Oh, meron pa, Stone, tayong malimutan, suki-suki din to, si Franz Gianan. Franz Gianan, okay. Napakasipag mag-comment nito. Yes, Franz Gianan, oo. Okay, talagang pinagkakatiwalaan ng aking anak na si Pastor Alian. Pakainit kay Lord. Of course, ang aking partner, sino ba yon? Ang partner ko, Kuraming. Si Kuraming Family, Sunny. Okay. Executive. Yan, executive minister ng SSU, Sunny Kuraming. God bless you. God bless you. Siyempre yung kaklasmate ko nung high school, masuki din natin 'yo, sina Eddie Casilla. Eddie Casilla, God bless you. Okay, Eddie Casilla. Mary Joy Gasok, naku, napakasuki din natin Mary ito. Mary Joy Gasok, God bless you. Lagi din 'yan. Okay. Yeah, So, ito po, Merry Christmas na lang sa inyong lahat. At huwag po kayong bibitaw. This coming Wednesday, mayroon po tayong mga surprises. Ito po ay bahagi ng mga tinatawag nating birthday celebration. May parapol ba, Pastor? Yes, may parapol tayo. At more surprises. Okay, ni Pastor Al, Ate Shalom and Pastora Ella. Okay. Of course, sa aking anak. Kaya hindi pa kami nakakapag-usap ni Daniel. Aking anak Daniel Bautista. Yan. God bless you. Ano pa ba? Ang Bautista Family na Bautista Family. Nandyan yan. Okay.
So, halos yun po, 99.9, yung mga binati natin, purely po talagang activated yan. Yan, yan active, yung mga ano natin. Very kababa. Active yan. Very active sila. So, magsama-sama tayo, abangan ninyo sa Zoom. Nabanggit mo na, Pastor, no? Si Vilma Austria. Si Vilma Austria. Si Heidi. Mm. Heidi Austria. Yan, oo. So, at the same time, yung very, nakikita po ninyo, not just lamang napasaw-saw-saw-saw lang. Oo. At the same time, yung pong kailangan lamang, mga request lamang, pahingi ng ganito, pahingi ng ganon. Pero pag, hindi po ito yon, ano, kaya salamat sa Panginoon. Sapagkat, sabi nga, sa hirap at ginhawa, magkasama tayo at yes, patuloy tayong nagkakaroon. Bati na natin si Luming Ruiz. Okay. Oh, nakababad si Ate Luming. Nandiyan ba? Nakababad ba siya? Oh. Okay. God bless you, Ate Luming. Ate Merla, andito din. Okay. Yes, Ate Merla. Okay. God bless you, God bless you. At hindi plastikan ito, hindi tupperware ito. Ito'y totoo. Totoong mga tao. Yung mga binabati natin dito, yan po'y dumaan po sa tinatawag nating screening. Yes. Dumaan po yan sa matsinding pananalangin na sila po'y totoo na bumababad talaga dito sa tinig ng pananampalataya at pag-asa. At the same time, ang loyalty nila sa Diyos at sa bayan at dito po sa TGFM family. Salamat po ng marami. Okay, God bless you din, mga pamilya ni King Aldeza, si Joanna Aldeza. Yan, naka-monitor sila ngayon. Oo. Wow, King, Joanna, God bless you, anak. Uy, sino pa? Si Juba, ha? Juba, ha? Juba. Sila, si na Angeline. Nandito, nakababad sila. Nakababad dito. Si Angeline. Okay. Angeline. Oy, may Santa Cena tayo, ha? Anak, Angeline, ha? May Santa Cena tayo. Ready nyo na. Okay, ready nyo na yung Santa Cena nyo. Ilagay nyo na nga dito yung atin. Nandiyan pa sa tabi, eh. Kanina pa yan. Okay. Okay, ready nyo na yung Santa Cena natin, yung ating pagsasamasamahan. Okay, alam nyo, gumawa pa ako ng pure grapes po talaga ito. Grapes yan. Oo, pure grapes po ito. Ito, makita po ninyo. Ayan. Ayan, okay. Ayan, pure grapes po ito. Ito po ay kumakatawan sa kapangyarihan ng Panginoon. At Holy wine po ito. Ito po ay covenant ng Panginoon sa alcohol atin. Free, alcohol free. Alcohol free po yan. Grapes po yan. Pure. Okay, ito po siya. Okay, so Angeline, lahat po kayo, kung wala pa po kayo, bilisan na po ninyo, mag-take na po kayo, kumuha na po kayo, ihanda po ninyo at maya-maya po, mag-take po tayo ng Holy Communion bilang bahagi po ng covenant ng Diyos. Pag sinabing covenant, tipan ng Panginoon sa atin yan at gawin natin yan hanggang sa muling pagbabalik ng Panginoon sa atin. Okay? Yes. So yung mga binati natin kasi mami kanina, yan po ay maasahan po natin na talagang yan po ay susunod, yan po ay talagang sasamahan tayo kahit sa Zoom. No, yes, hindi ito paramihan, ano? Kaya ngayon unti-unti na po nating sinasala. Okay, sinasala kasi nga po sa dahilan po na baka po tayo po ay medyo na magkaroon na ng tinatawag na screening sa Messenger at saka po sa Facebook, no? Kasi patagal na po ay kinakailangan po nating gumawa ng panibagong platform sa pamamagitan po ng Zoom. Okay, via Zoom naman po tayo. Yun po ay may bayad na. Empowered by okay. Empowered by Ate Shama. Empowered by YouTube. Basta kay Ate Shama. Basta si Ate Shama po 'yon. Okay. So, yun po mga kaibigan, mga kasama. Okay, thank you so much kasi sa Zoom, mayroon lamang na 40 minutes, no? Pero tayo po license po ito, license. Okay, license po ito. License kasi pinabayad. At ito po ay may bayad at kahit ilang oras po ito, mga kasama. Maraming salamat po. God bless you. Kaya yun po yung announcement natin no, sa mga darating na mga panahon. At the same time, Wednesday and Friday, huwag niyong kalilimutan. Okay, dumako na po tayo ngayon sa pag-aaral ng ating ng salita ng Panginoon. Pagsasalusaluhan po natin ang kanyang Word of God. At huwag po kayong bibitaw dahil maikli lamang po ito. No? Dahil ito po ay mayroong kakinalaman sa mga darating po nating mga activities, mga games, parapol, at sa mga surprises natin sa darating natin sa Wednesday and Friday, whatever. Okay, thank you so much. So dito po sa gawain ng Panginoon, mabatiin ko po si Mami, si Paring Bishop Dandy Sarmiento. Paring yes, Dandy. Hello. God bless you, Paring Dandy. Bishop. Paring Dandy Sarmiento ng Makati, God bless you. Okay? Nabati na natin yung Inayay family. Okay? Si Ate Nilda, Pastor Nilda, Biel, and Inayay family. Okay.
Sino ba yung si Alpalan? Si... si Alpalan, si Ara. Ayan, madali. Si Alpalan, si Ara. Okay, thank you. God bless you. Okay, thank you, thank you. Okay, so sa oras na ito, dumako tayo sa salita ng Panginoon na ating pagbubulay-bulayan, na ating pong basahin ang salita niya sa Isaiah, Kabanatang 43. Sa Isaiah chapter 43, verse 2. Kapag dumaan ka sa malalim na tubig, sasamahan kita. Tumawid ka man sa mga ilog, hindi ka malulunod. Yan po ang sinabi ng Isaiah 43 verse 2a. Ano po, maliwanag po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Sabi po niya sa wikang English, sa King James Translation, "When thou passest through the waters, I will be with thee. And through the rivers, they shall not overflow thee." Wow. Lord God, in the name of Jesus, bless your word this morning. Bless your message, swimming in the deep. Bless your people who opened their hearts. Bless the JFM family. Bless my friends. Bless my classmates, my relatives. Bless TJFM family, Katinig family, and Kaagila. Bless for those who entrusted in you. Father God, in the name of Jesus, bless your message. Bless our hearts, our mind. Bless my family. Thank you, Jesus. Bless your word and your message. In Jesus' name, our Lord, King, and Savior, say amen. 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 Okay, magsimula na po kayo. Bukas po ang inyong mga cellphone, ang inyong mga laptop. Huwag po kayong magpupunta sa mga hip-hop o doon sa mga K-pop. Huwag po kayong pupunta sa mga bagay-bagay kung saan-saan. Pumokus po kayo. Bagamat may isang malaking TV sa inyong mga center, ay doon po sa inyong mga actual, doon sa inyong mga cellphone individual, buksan po ninyo. Sell by the blood of Jesus. In the name of Jesus. So dito po mga kasama, mga kaibigan, ay pinag-uusapan natin swimming in the deep, no? Paglangoy sa malalim. Paano tayo lumangoy sa malalim? Paglusong sa malalim na tubig, lalangoy tayo kung minsan napapalusong tayo, napapapunta po tayo doon sa kung tawagin natin ay malalim na tubig. No, minsan napapapunta po tayo doon. Pangalawa, nakakaabot po tayo sa pinakamalalim. Hindi lamang doon sa malalim, kundi sa pinakamababa o sa pinakamalalim na tubig. Doon tayo tumatakbo, doon tayo napapunta. At para bang pakiramdam po natin ay malulunod na tayo, di po ba? Yan po. So yung pakiramdam na yon, parang hindi na tayo makakabalik na ligtas sa ating pong pinanggalingan. Yun po yung nangyayari sa atin. So, pag sinabi po, getting into deep water, ibig sabihin, naroon ka, lumulusong ka, palusong ka, paglusong. Pag sinabi ng paglusong, pagpunta. Nakakaparoon ka, nakakapunta ka doon. Okay, pangalawa, take note. Paano pag-ahon? Gusto mong makaahon? Sa pag-ahon po sa malalim na tubig, ano naman po ang nangyayari? Ha? Nakasisiguro tayo, kasama natin ang Diyos. Kanina sinabi ko sa inyo sa introductory, makita natin na kung minsan napapalusong tayo, napapapunta tayo, no, doon sa malalim. Nakakaabot tayo sa pinakamalalim na bahagi ng tubig. No, ang pakiramdam natin, hindi na tayo makakabalik ng ligtas sa lugar at malulunod na tayo. Pero take note, the second point, makakasiguro tayong kasama natin ang Diyos. Ang sabi niya, sasamahan kita. Di po ba? I will be with you. They shall not overflow thee. Yan po ang sabi niya. Sasamahan kita. Hindi ka tatakpan
ng malalim na tubig. Hindi ka malulunod, dumaan ka man sa malalim na tubig. Bakit? Ang Diyos ay namamagitan at nagpapalaya at nagliligtas sa atin. Mga kasama, nawa po'y huwag kayong bumitaw sa ating pong talakayan para mas lalong magkaroon ng manifestation sa atin ang ating pong pinag-uusapan. When thou, sabi ng Bible, when thou, himayin po natin ang verse na ito, Isaiah 42 verse 2a, when thou passeth through the waters, yan po ang sabi niya. Pag ikaw, when thou, pag ikaw, sa wikang Ingles, window. Okay? Ibig sabihin po mga kasama, pag ikaw, ibig sabihin nangangahulugan na may kakaharapin tayong kaguluhan. May kakaharapin tayong problema. Window. Amen po ba? So, ipinapakita natin at ipinapakita sa atin when you sa atin. Ikaw yun, ako yun. Means, you will have trouble. Mayroong problemang haharapin. Mayroong suliraning may i-encounter sa atin. But anong sabi po niya? Anong sabi po niya dito sa ating pinag-uusapan? Isaiah 43 verse 2. You will pass through the waters. You will pass. Notice. Ang sabi niya, if you pass it through the waters, kung dadaan ka sa tubig, o sa dagat, o sa ilog, kung dadaan ka. Hindi po niya sinabi, hindi lamang ito sinasabing may possibility ka, baka sakali. Hindi po posible. Hindi posible lamang ang sinasabi rito, kundi talagang dadaan tayo. Sadyang dadaan tayo sa malalim na tubig. Yes. Sadyang dadaan tayo at makakarating at pupunta tayo sa malalim at lulusong tayo sa malalim na tubig. Hindi niya sinabi na when some pass through the waters. Some. Take note for the word some. Ibig sabihin ng some, kung ilan lamang ang dadaan. May ilan lamang na dadaan. Hindi po ilan lamang. Kundi everyone, bawat isa sa atin, everyone will pass through the waters or deep waters at sometimes. So makikita po natin dyan. Hindi rin niya sinabi na it does not say when sinners pass through the waters. Hindi din niya sinabi na kung ang mga makasalanan lamang ang dadaan sa tubig, malalim na tubig. Hindi lamang makasalanan ang dadaan sa malalim na tubig. Hindi lamang po yun, mga kaibigan, mga kasama. Deep water is not just something that happened because of sin. Ang malalim na tubig po hindi dahil lamang sa mga may kasalanan. Ang malalim na tubig ay sa lahat. Hindi po pwede, hindi posible, kundi lahat tayo ay dadaan. Dadaan tayo sa malalim. Yan po ang pinag-uusapan at hinihimay ng ating pong talakayan, swimming in the deep. It is a precautionary measure. Kung nakakita po kayo, kung kayo po ay travelers, mga travelers po kayo, kayo po ay biyahero, kayo po ay nagtatravel, kayo po ay pumupunta sa isang mga malalayo o isang long distance, Bicol, Bisaya, Mindoro, o di kaya po ay pupunta ka ng Mindanao, pupunta ka po ng Norte, Baguio, Cagayan, by land. So marami po ang mga sigsag. Marami po sa daan, mga nakalagay doon, nakalagay? Beware. Precautionary measure. Mayroon pong mga signal. Ano nakalagay? Sharp curve. Okay. Mayroon daw pong korba, pakorba. Ano? Mayroon pa danger. Danger zone. It's a danger zone. So, ibig sabihin, nagbibigay ng warning. Ibig bang sabihin, konti lang ang dadaan doon, pili lang ang dadaan doon dahil may korba.
dahil danger zone? Hindi po. Lahat doon, papunta doon sa destination iyon, ay dumadaan doon. Yes. Mga kasama, mga kaibigan. Ganon din po tayo. Lahat tayo dumadaan sa malalim na tubig. Lahat tayo po, hindi lamang possible, hindi lamang posible, kundi talagang dadaan tayo. Yes. So expect na dadaan tayo sa malalim na tubig. Swimming in the deep, mga kaibigan. So, ano po ang ipinapakita natin dito? Ha? Hindi lamang yung sinasabi niya, yung mga kaaway ng Diyos. Ha? God did not say when his enemy passed through the waters. Yung kaaway mo lamang, ay kaaway kita, dadaan ka sa malalim na tubig. Hindi po. Deep water is not a punishment from God. Ang malalim na tubig po ay hindi lamang po ito doon sa tinatawag na parusa ng Diyos. Hindi lamang ito kaparusahan ng Panginoon, mga kaibigan. Kaya sinasabi, pinaparusahan na yata ako ng Diyos. Kaya ako'y dumadaan sa matinding lalim ng tubig na ito. I'm swimming in the deep. No? Ang Bible po ay nagtuturo sa atin that we all face it. Ang Biblia po, ang banal na kasulatan ay nagtuturo sa atin na kakaharapin natin ang pagdaan sa malalim na dagat. Ang sabi po ng Job chapter 14 verse 1, basahin natin. Ang buhay ng tao'y maikli at batbat ng hirap. Kita po ninyo, sabi ng Job chapter 14 verse 1, ang buhay ng tao ay maikli at batbat. Pag sinabing batbat, puspos, puno ng hirap. Okay? That is a common. Pag sinabing common, normal po ito. Karaniwan po ito. Bakit po? Sapagkat tayo po ay nasa ilalim ng sumpa. Sapagkat tayo po ay nandito sa mundong ito na punong-puno ng kaguluhan at punong-puno ng kamandag ng kaaway. Punong-puno ng lalim ng tubig ating nararanasan. Kaya sabi ng Job chapter 14 verse 1, ang buhay ng tao ay punong-puno, ay maikli at punong-puno at batbat ng kahirapan. Man that is born of a woman is a few days and full of trouble. Punong-puno ng kaguluhan. So therefore, talagang mangyayari at magaganap ang mga bagay na ito at kakaharapin po ito. Nagtuturo ang Biblia na kakaharapin natin ang tinatawag na lalim ng dagat o ng tubig. Ano pa ang first sinasabi ng 1 Thessalonians chapter 3 verse 3? Para hindi man lupaypay ang sino man sa inyo dahil sa mga pag-uusig. Alam naman ninyong ang mga pag-uusig ay bahagi ng kalooban ng Diyos. Kita po ninyo, trouble are a part of God's plan for us. Ang sabi ng ibang translation, yung paghihirap, yan ay pag-uusig. Yung paghihirap ay part of God's plan. Ang paghihirap po ay bahagi ng pagkahirang sa atin ng Diyos. Bahagi lamang po yan. Take note, mga kaibigan, mga kasama. Si Jesus po ay nakaranas ng kahirapan, nakaranas din po ng pang-uusig, nakaranas po ng kagutuman. Bahagi po ng plano ng Diyos sa atin. Ano ang sabi pa rin po bilang pagtuturo ng Biblia, nakakaharapin natin ang tinatawag nating deep waters? Sabi po ng Acts 14:22, pinatatatag nila ang kalooban ng mga alagad at pinagpayuhan na manatiling tapat sa pananampalataya. Magdaranas muna tayo ng maraming kapighatian bago makapasok sa kaharian ng Diyos. Kita po ninyo, we must through, okay, much tribulation enter into the kingdom of God. Ha? Huh? Magdaranas muna tayo ng maraming kapighatian o kahirapan bago tayo makapasok sa kaharian ng Diyos. So matindi po mga kaganapan sa atin ngayon kung nararanasan po natin ang paglangoy sa malalim na tubig. We're swimming in the deep waters. Tandaan po natin yan. So you have to go through the flood. Okay, today,
there's a tendency to try to escape from our problems. Yan po yan, mga kaibigan. May tendency po tayo na talikuran at takasan natin ang mga problema na nararanasan natin. Okay? People would rather run away from their problems than to face them. Ang mga tao po, pinipili nilang gawing takasan, talikuran ang mga problema at challenges sa halip na harapin ito. Di po ba? Yes. Ano pa? Some try escaping through what? Through drugs. Sa pamamagitan ng mga droga, sa pamamagitan ng mga ipinagbabawal na gamot, some try escaping through alcohol, ng mga alak, ng mga nakalalasing na mga alak. Some try escaping through divorce or annulment. Di po ba? May problema ako sa kanya, may problema ako dyan. Binubugbog niya ako. Baka naman mayroon, baka pwede ma-resolve pa. Di po ba? Pansinin po natin. And some just avoid confronting their troubles. Yung iba naman po, iniiwasan na lamang nila na ikumpronta kung ano yung kanilang nararanasang kaguluhan. Nagbubulag-bulagan na lamang. Ika nga sabi niya, manhid na ako dyan. May sinasabi na, ay, sanay na ako dyan. Nagbubulag-bulagan na lang. Manhid na ako. Ibig sabihin, wala na. Ako'y ano na dyan, immune na ako dyan. Although na trouble talaga, pero immune na, nagbubulag-bulagan siya. They just avoid confronting their troubles. They are always on the run. At lagi na lamang pong takbo ng takbo. Tinatakbuhan ang mga problema, no? Ang mga agos at ang mga, alam nyo, flood, what is flood? Ito po yung baha ng problema. Sa lalim po ng mga nangyayari sa buhay natin, but after a while, what happened? What will happen? They find out that their troubles follow them. Di po ba? Yan po ang madalas na nangyayari sa atin. Although natakbo ng takbo, pumunta ng kung saan-saan, sige, punta around the world, punta ka ng mga casino, punta ka ng tinatawag na may drugs ka dyan, may alcohol ka dyan, may party-party pa dyan, okay, enjoy your life. Okay, happy-happy, layas ka dito, layas punta doon, punta ka doon. But, papansinin po natin, ilang sandali lamang po, they find out and we found out that our troubles follow us. Yung kaguluhan ng buhay natin, yung problema, sinusundan-sundan tayo. Di po ba? Kahit anong takbo mo, kahit anong tago mo, kahit anong iwas mo sa problema, napupuna po natin, sooner or later, we found out what happened. Pansinin po natin, mga challenges at mga troubles and problems, sinusundan niya tayo. Nevertheless, as we pass through the flood, we can be confronted. Kuha po natin by what? By the truth that God is with us. Pansinin po natin, harapin na po natin mga kaibigan, mga kasama. Harapin natin yung problema. Okay? Sa pamamagitan na si Lord ay kasama natin. Kasama natin si Lord. Ano sabi niya? I will be with thee. Kuha po ninyo? Means God will be there. Ang Diyos nandyan siya. Kuha po ninyo? Ako'y isa sa iyo. Ako'y isa sa iyo. Mga minamahal, mga kasama. Sabi niya, I will be with thee. Okay? Yan po ang sabi ng Bible sa King James Translation. Sabi po sa mababaw, I will be with you. I will be with you. Sa King James Translation, I will be with thee. Means God will be there.
Wapo ninyo, nandyan at doon si Lord sa buhay natin. Si Lord kasama natin. Sa John chapter 14 verse 27 says, ano po ang sabi ng John 14:27? Go! Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Wow! Hindi ito katulad ng ibinibigay ng sanlibutan. Huwag kayong mabalisa, huwag kayong matakot. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Huwag kayong mabalisa, ni huwag kayong matakot. Kuha po ninyo, because I will be there, says the Lord of hosts. Ako'y narariyan. Palakpakan natin si Lord. I will be there. Yes, thank you, Lord. Nandyan ako. Gaano man kalaki ang iyong problema, kasing laki man ng barko ang problema mo, kasing lawak naman ng karagatan ang Diyos sa buhay mo. Amen. Praise God. Palakpakan natin si Lord. Kaya, let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Huwag kayong magulumihanan. Huwag kayong mabalisa, ni huwag kang matakot. If Jesus says, don't be afraid, when what do you think? The devil is going to want you to do. Di ba? Ano po ang gagawin ng kaaway sa buhay mo? Okay? Anong gagawin? Ay sabi ng Panginoon, don't be afraid. Okay, so ano sa tingin po natin? Okay, ang gagawin? Ang gagawin ng demonyo sa buhay mo. Okay, tingnan po ninyo sa 2 Timothy 1:7. Sapagkat hindi espiritu ng kaduwagan ang ibinigay sa atin ng Diyos, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig, at pagpipigil sa sarili. Hindi espiritu ng kaduwagan ang ibinigay ng Diyos sa atin, kundi espiritu ng ano? Ano ang espiritu? Kapangyarihan. Kapangyarihan, power, katapangan, kalakasan. Ano pa? Pag-ibig. Love. Yung binasa sa scripture kanina. Ano pa? Pagpipigil sa sarili. Self-control. Yan ang espiritu na ibinigay ng Diyos sa atin. Hindi espiritu ng kaduwagan. Hindi espiritu ng takot. God wants you to swim in faith. Amen. Gusto ng Diyos na tayo lumangoy. Grabe. Sa pananampalataya. Purihin ang Panginoon. Palakpakan natin si Lord. Kung nandyan pa po kayo, say amen. Mag-react na po kayo. Salamat. Ito po ay message for the first Sunday of the month. Ang garam, ang sarap-sarap po nito. Grabe. Salamat. Glory to God. Yan. Amen ba? Glory to God. Okay. Matagal kang nawala. Sister Estela Hernandez, kumusta ka na? Nung nasa Manila ka, napaka-aktibo mo. Okay. So ganun po mga kaibigan, dito po maliwanag, magsusum na po tayo. Ibig sabihin, ang galaw ng Panginoon, pangmundo na, ang TJFM pangmundo na mga kaibigan. It is global ministry sapagkat ang daming mga tao, hindi po sabi, hindi, paano nagkakapera yan? Ay baya, ano po yan? Wala po kaming hinihinging pera sa kanila. Wala po kaming perang hinihingi. Baka sinasabi na may, yun ay nang huhut-hut lamang. Wala po. Yung mga talagang malalalim sa Panginoon, yung hinihipo ng Diyos, nagtatanim sila, mga kaibigan. Hindi lamang kapag may problema at may pangangailangan at saka aktibo. Mga kaibigan, kung talagang Kristiyano ka, kung talagang ikaw ay active sa Panginoon, alam mo na ang iyong responsibilidad sa Panginoon. Glory to God. Palakpakan natin si Lord. Kahit hindi ka nasabihan, ang dami mo nang agrabyado sa Panginoon. Si Lord walang agrabyado sa iyo. Ang dami mo nang hiningi sa Panginoon. Gabayan kanya, protektahan kanya sa iyong mga travel, sa iyong pagbabyahe, sa iyong mga session, sa iyong mga pamilya, sa iyong mga anak, ano? Ingatan kanya sa COVID-19, di po ba? Agrabyado mo sa Panginoon. Ang dami mo nang utang sa Diyos. Ha? Pagkatapos ngayon, ay wala lang. Okay, di ba? Hindi po pera-pera po ito. Kung talagang sa Diyos ka, titinu ka. Kuha po ninyo. Kung talagang sa Panginoon tayo, si Brother Nilo, puntahan ninyo, sabihan ninyo, ay hindi, pera-pera. Bakit? Ano bang hiningi ko po sa inyo? Wala po. Ang tunay pong mga nasa Panginoon, nagkukusa at mayroon pong masunurin at mayroon tinatawag na pusong nagpapaturo sa Holy Spirit.
Okay? Glory to God. Palakpakan natin ang Panginoon. Global ministry na po ito. Amen. Amen. Okay? Mayroon na po tayo sa Ireland. Mayroon na po tayo sa China, sa Cambodia. Mayroon na po tayo sa Hong Kong. Mayroon po tayo po sa United Kingdom, sa London. Purihin ang Panginoon. Tanungin niyo po sila kung anong kaganapan. Pero sila po, pagdating na paghingi ng panalangin, prayer request. Okay? Pero kumikita po sila ng pera. Pero anong ginagawa sa Panginoon? Ano pong kita dito? Wala po. Pero sa kalaw ng Panginoon, ang sabi ng Bible, ang sabi ng Panginoon, the just shall live by faith. Ang tunay na nananalig sa Diyos, nabubuhay sa pananampalataya. Kung kayo po ay may 13 month pay, kung kayo po ay may 15 at katapusan na sweldo, si Lord araw-araw nagpapadala ng sweldo sa mga nagtitiwala sa Kanya. Wapo ninyo? Yung buhay mo lamang, yung buhay ko lamang, yung lakas ko lamang, yung kapanatagan ko lamang ay napakahalaga na. Grabe, purihin ang Panginoon. Kaya magising, yung mga tulog, gumising, pero mahirap gisingin daw, Pastor Ella, yung mga nagtutulog-tulugan. Okay? So purihin ang Panginoon. Salita ng Diyos ay tabak na magkabilay talim. Yeah. Glory to God. So, yun po ang sabi ng 2 Timothy 1:7. Okay, God wants us to swim in faith. Gusto ng Diyos na tayo po ay lumangoy sa pananampalataya. Okay? Tells us that God has not given us a spirit of fear. Hindi po espiritu ng takot ang ibinigay sa atin ng Panginoon. Okay, nakuha po ninyo. Amen. Isa lang ang buhay natin, pahalagahan natin yan. Sabi ng Hope chapter 14 verse 1 kanina, maikli lamang ang buhay ng tao at punong-puno ng batbat ng paghihirap. Kaya ibigay natin sa Panginoon. Yan po'y talagang haharapin natin, mga kaibigan. At kung ikaw ay hindi naghihirap ngayon because of the Lord, pinalaya ka ng Panginoon. Yes, amen. Kung ikaw ay masaya ngayon, iyan ay utang na loob mo sa Diyos. Walang utang na loob sa iyo ang Diyos. Ikaw ang may utang na loob sa Kanya. Kaya ibigay mo ang buhay mo sa Kanya. Magbalikan ng papuri sa Kanya. Magbalikan sa Kanya kung anong ibinigay niya sa iyo. Kung pera, magbalikan sa Kanya. Magkaloob ka sa Panginoon. Maging tapat ka. Glory to God. Oh, di ba? Zoom, huwag kayong magpapabaya. May zoom na tayo. Sa susunod, wala nang makikitang sumisigaw sa ilang. Okay? Nasa zoom na. Okay, wala nang sumisigaw sa ilang ng TJFM at wala nang sumisigaw sa Baya live streaming. Nasa zoom na. Ito po'y kanilang kaasaman. Ito'y kasasabakyan nila. Kauuhawan nila ito, mga kaibigan. Sapagkat very balance po tayo. The devil wants you to drown in fear. Tandaan natin yan. Gusto ng demonyo na lumubog ka sa takot. Malubog ka dahil sa takot. Yan ang gusto ng demonyo, na magkaroon ka ng takot sa COVID, magkaroon ka ng takot na mawalan ka ng trabaho, magkaroon ka ng takot na mawalan ka ng pera. Yan ang gusto ng demonyo. Gusto ng demonyo na ikaw ay ilubog sa takot. Takot na mamatay, takot na mahawahan ng COVID-19, takot na magkaroon ng sakit. Di po ba? Glory to God. Alam po niyo, hindi po kami po'y laging lumalabas ngayon. Naunawaan po ba ninyo? Pwede po kami pumunta ng kung saan-saan, pero ito pong practice na ito, ito pong tinatawag nating, yung platform, katulad ng binanggit ko po sa inyo kanina, marami po ang napapaglingkuran ng Panginoon sa pamamagitan ng platform na ito, live streaming. Marami ang nagbubuk. Hindi tayo namamaalam, baka akala nila namamaalam tayo. Lalo lang tayong iaangat. Lalo pong nag-umaangat tayo sa pamamagitan ng via Zoom. Yes. Okay? At yung platform na ito, buong mundo. Samantalang kung kami po ay nagpe-fellowship, ay grabe. Buong mundo po. Tingnan po niyo yung Bicol, tingnan niyo yung Mindoro, yung Quezon, Pastor Eddie, Tagkawayan, maging ang Lucena. Pa rin sa YouTube. Okay, sa YouTube mayroon pa rin po tayo. Sa Lucena, sa Lokban, Quezon, saan pa? Sa Quezon City. Grabe ang ginagawa ng Diyos. Dito po sa Tanawan, sa Batangas lamang po. Grabe. May sa Santo Tomas, sama-sama yung pamilya, ang dami. Ay anong mithiin natin? Ang ano ba talaga ang common ground natin, Pastor Ella? Talagang masala. Ang common ground natin, maipahayag, ma-disciple. Hindi pera, kasi kung perang hanap natin, Pastor Ella, iipunin natin sila sa isang lugar. Kaya nung magkasagsagan nung COVID, maraming sumisigaw na mga leader,
religious leader na dapat ika ano na magtipo na kasi wala nang pera. Wala nang pondo ang church. Wala nang pondo ang simbahan. Kaya kinakailangan magtipon-tipo na, wala na kasing abuloy. Hindi po kami ganon, mga kaibigan, mga kasama. Okay? Kaya siguro napakaganda. Sabi ko nga sa inyo, Romans 8:28. All things work together for good for those who love God. Mga kaibigan, mga kasama. Kaya dito, mga sinasabi na, oy, pera, no, hindi po. Kaya via live streaming, ano po ang ginagawa natin? Sa inyo po yan, mga kaibigan. Kaya marami sa mga kaklasiko, salamat. Mga kamag-anak ko, maraming salamat din. May hiningi po ba ako sa inyo? Ako po, magpapadala na naman po ako sa Lunes kay Ate Cora sa Malate ng anointing oil. Humingi siya. Ate Cora, pinsang Cora Peñaranda ng Malate, Manila. Padadalan kita tsaka sa Dako ng Laguna. Okay, yung pamilya ni Marvic Beneventura ng ating Abu Dhabi. Okay, padadalan ko yung pamilya niya. Si Leon, San Beneventura, tsaka yung mga anak. Kasi po, kinakailangan nila ito ng anointing oil. Padadalan ko na, libre po ito. No? Magkano ang gastos ko dito, mga kaibigan, sa bawat LBC at saka sa, ano yun, sa GRS, sa courier, sa courier. 300 pesos na po ang pagpapadala sa isa lamang nito. Okay, so ang dami na pong napapadala natin, mga kaibigan, mga kasama. So nais ko pong ipakita sa inyo yon. Okay? Kaya hindi po kami, sabi nga ni Pinsang Cora nung atin sa Manila, sabi niya, Pastor, Tatay Pastor, Pinsan, magkano yon? Magkano? Sabi ko, walang bayad to. Libre to. At kahit ilang buwan na po tayo, mag-iisang taon na po tayo sa ere, wala po akong sinisingil sa inyo, mga kaibigan. Kung kayo po ay talagang nasa Panginoon at matagal na kayo sa Lord, alam nyo na ang obligasyon ninyo. Lalo na po yung sila po ay nakaranas na ng baptism sa holy water at water at saka po sa Holy Spirit. Maraming salamat po mga kaibigan. Kaya excuse me lamang po doon sa mga nagpaparatang. Sabagay, wala naman po nagpaparatang pa sa atin. Wala pa rin po nagpaparatang sa atin na namimera po tayo sapagkat tayo po ang nagpapadala. At kung kayo po ay pamilya, sabi ko nga sa inyo, 800 na pamilya ang atin pong napaglingkuran during pandemic dito po sa area po ng Batangas area. Okay? 800 po yan. At yan po ay grocery, 5 kilo po. Hindi bumababa ng 5 kilo na bigas, hanggang 7 kilo po yon. At pagkatapos 10 noodles, and then mayroon pong milk, mayroon pong canned goods, ano po, hindi basta-basta. So yan po ay nagkakahalaga ng almost kulang-kulang na 1,000 kada isang pamilya, mga kaibigan, mga kasama. So yan po ay sa loob, nakita po natin at nandyan po yung mga documentation po natin. Okay, so ayaw ko pong gamitin po ang programang ito para po mag-solicit sa inyo. Ayaw ko pong gamitin, hindi ko po ginagamit po ito para manulisit sa inyo. Galing po sa puso po yun, no? Katulad po ni Pastor Nelda, Pastor Al, Peñaranda family, Nilo Peñaranda, si Chairman Vic Peñaranda, okay, ng Manila, okay? At saka si Engineer Heidi, nandyan po, marami. Okay, sino ito? Ronnie Peñaranda, Tatay Pastor Nilo, need ko yung oil. Aleya. Ikaw talaga. Ikaw talaga, pinsan Ronnie. Nawala tuloy ako sa focus. Okay, nakukuha po ninyo. Okay, nawala tuloy ako sa focus. Ronnie Peñaranda, Ronnie G. Yan, okay. Agila din yan eh. Agila talaga yan, agila. Agila. Okay, pinsan Ronnie. Pag nasa via Zoom tayo, hahabulin ka kaya ng mga Peñaranda. Hahabulin ako niyan. Mahal ako niyan. Hahabulin tayo niyan. Bibigyan na lang natin yung link. Bibigay ko sa inyo. Pinsan Ronnie, sa Zoom na tayo. Pinsan, ikaw talaga, niluloko mo ako eh. Okay. Okay, pinsan. Ayan ay sa Silang Cavite. Sa kanya ang Cavite. Sa kanya ang Silang Cavite. Siya ang namamahala sa Tagaytay. Silang Cavite sa kanya yan. Wow. Abot yan hanggang sa area ng First District ng Batangas area. Makapunta doon. Yan. Sa Silang Cavite nandyan. Matindi yan, matindi. Okay. Okay. So yun lamang po mga kaibigan. Alam nyo, satisfied po ako sa ginagawa ni Lloyd.
Okay? I really satisfied sa banal na espiritu. Kikita po ninyo? Okay? At lalo pong pinagpapala yung mga kasamahan natin na nagtatanim sa Panginoon. Kalibre po ito, wala pong problema. No, hindi po ito tayo na may mera dito. 800 po, no? 800, hindi po 100 lamang po yung napaglingkuran natin during pandemic. Okay? At yan po ipinapakita natin sa atin pong mga reports, sa mga reports po natin sa mga nagkakaloob. Okay, Ronnie Pinyara, bukas punta ako dyan, natanawan Pastor Roque talaga bukas. Jose Lamonte, ikaw talaga, Pinsan Ronnie, ha? Nagbibiro ka. Thank you, Lord. Yan si classmate din, si Jose Lamonte ng Paranaque. Bata pa kami ito, magkakasama na kami sa Marinduque, magkakasama na kami niya ni Jose Lamonte. Kami ay nagkikitid, kami ay pumupunta ng dagat. Okay? At nanghuhuli kami ng isda. Grabe, opo. Ha? Hanggang ngayon, magkasama pa rin kami. Tingnan po ninyo. Kaya, okay, mamamatay ako, masaya. Mamamatay, kukunin ako ng Panginoon, maligaya ako sapagkat mula sa mga ka-classmate ko, sa aking mga kamag-anak, at sa mga ka-TJFM family, masaya po tayo. Pero, alam po ninyo, sabi ko po nga sa ating lahat, hindi tayo ang nagbabago sa Diyos at sa Kanyang salita. Tayo ang babaguhin ng Kanyang mensahe. Tandaan po niyo yun. Hindi ko kayang magbago kung wala ang kapangyarihan ng Diyos. Hindi ko kaya kayong baguhin. Hindi kayo ang magbabago. Hindi kayo ang magbabago sa tao. Ang Diyos ang magbabago sa atin. Tandaan po natin yun. Okay, so maraming salamat po. Okay, meron na lamang daw po tayong ilang minuto para sa ating talakayan. So, again, ulitin ko po sa inyo, ang gusto ng kaaway ay ilubog tayo, ilunod tayo sa pamamagitan ng takot o sa takot. Takot sa kahirapan, sa kawalan. Ano po? The devil wants you to think that what you are going through, it is so big that even God can get you out of it. Always remember God, that, mga kasama. But pansinin po natin, God saves in the midst of the flood. Sa gitna po ng mga daluyong, sa gitna po ng mga baha, sa lakas ng dagat, sa lalim ng karagatan, ang Diyos, ililigtas niya tayo. Ililigtas tayo ng Panginoon. Tandaan natin yan. Hindi nagpapabaya ang Panginoon. Does it seem like all hope is lost? Nawawala na po ba ang ating pag-asa? Nandito po ang programa. Nandito po ang Holy Spirit na magbibigay sa atin ng kapag-asahan. Magbibigay sa atin ng iba yung sigla, katatagan, para malampasan natin ang anumang daluyong at lalim ng karagatan na atin pong tinatahak, mga kaibigan. When you walk through the waters, I will be there, says the Lord. Kung ikaw ay dadaan sa dagat, ako'y naroroon. In fact, sabi po ng banal na kasulatan sa gospel, Jesus walked on the water. Di po ba? In the gospel, you see this, that Jesus walking on the water because that was where He had work to be done. Okay? We don't want to get in the water. Ayaw po natin. We especially don't want to get into deep water, lalo na kapag malalim po yung atin pong nilalakarang tubig. Ayaw po natin. We want God to deliver us before we get that far. Gusto po natin, i-deliver ka agad tayo ng Panginoon bago po tayo dumako sa dakong iyon. But God is saying, come on out here and learn to swim. Learn to swim. Matuto tayong lumangoy. You see? Di po ba? If you never get into water, that's deeper than your ankles. Di ba? Okay, kita natin. Mas malalim, you will never learn to swim.
hindi ka po matututong lumangoy kapag hanggang angkalang hanggang bukong-bukong mo lang ang tubig. Hindi ka matututong lumangoy. Di po ba? Paano ka matututong lumangoy kung hanggang bukong-bukong lamang ang tubig? Dapat pumunta ka doon sa malalim. Dahil, para matuto kang lumangoy. Bakit? Ang sabi niya, come on out here and learn to swim, says the Lord. Opos. Dahil nandun si Lord. Kasi ayaw nating lumangoy, ayaw nating matutong lumangoy. Kinakailangan matuto tayong lumangoy. Bakit? Ang sabi ng Lord, hindi ka tatapakan o hindi ka malulunod. Kahit mayroon pong malalim na tubig, matututo kang lumangoy. Sabi ng Lord, not overflow. Okay? Not overflow. Means you will learn to swim. Yung iba, ayaw kong pumunta sa tubig. Yung iba, ayaw kong lumangoy. Hindi ako marunong lumangoy. Paano ka matututong lumangoy? Paano ka matututong mag-handle ng problema? Paano ka matututong magdala ng problema kung tatakasan mo? Kung lalayuan mo, kung hindi mo haharapin ang tubig o ang dagat na malalim? Kuha po ninyo, mga kaibigan, being in the flood makes us stronger. Kapag mayroon pong malakas na buunos, malakas po na agos, baha, tinuturuan niya tayong maging malakas. Tinuturuan niya tayong maging matatag. Di po ba? Kapag may malakas na agos, kapag may malakas na baha, many people only think of God when they are in deep water. Di po ba? Maraming mga tao naiisip lamang ang Diyos kapag sila po ay nasa ilalim na o nasa malalim ng tubig. No? Ayaw ng iba na malalim. Ang gusto nila ay mababaw. Eh hindi po tayo matututong lumangoy kapag mababaw ang tubig. Kaya sabi ng Panginoon, not overflow means you will learn to swim. Palakpakan natin si Lord. You will learn. Matuto tayong lumangoy sa mga problema. Ibig sabihin, matuto kang humandil ng mga problema. Because I'll be there, says the Lord. Amen. I will be with you. Ako'y kasama mo. Ako'y naroroon sa dagat. Sabi niya, huwag kang matatakot sapagkat ililigtas kita. No, sabi niya, kapag dumaan ka sa malalim na tubig, sasamahan kita. Eh ayaw mo na pumunta sa malalim na tubig. Ayaw mong mag-swim. Okay? Ayan sabi ng Panginoon, sasamahan kita. Sabi po ng banal na kasulatan. Ito po, 43. Isaiah 43 verse 2. Kapag dumaan ka sa malalim na tubig, sasamahan kita. Oh. Hindi ka sasamahan ng mga maglalasing, hindi ka sasamahan ng mga manginginom, hindi ka sasamahan ng mga drug addict, sasamahan ka ni Lord, hindi ka sasamahan ng mga chismoso, hindi ka sasamahan ng mga chismosa, hindi ka sasamahan ng mga mahihirap, hindi ka sasamahan ng mayayaman, hindi ka sasamahan ng mga walang alam o ng mga marurunong, sasamahan ka ng Diyos. Kaya sabi ng Panginoon, kapag dumaan ka sa malalim na tubig, sasamahan kita. Learn to swim, mga kasama. Grabe, glory be to God. So maraming mga tao, nakakaalaala lamang sa Panginoon kapag dumadaan na sa malalim na tubig. Ay, alaala ko nga pala. Hindi po, matuto kang lumangoy muna. They get in a jump. And they scream for God. Doon pa lamang nila makikita. Ganon po. Being the flood makes us stronger.
tandaan natin. They get out of trouble and they run back to their sin and rebellion. Yun po ang nangyayari kapag nandun po sila sa malalim. Ha? Tatakbuhan nila po yung trouble and then pagkatapos po noon, pupunta sila sa kasalanan uli. Magre-rebelde sila sa Panginoon. When we take a stand for God, the flood waters start rising. Grabe. Palakpakan natin si Lord. It always gets worse before it gets better. Di po ba, mga kaibigan? So, ang ganda po ng pinag-uusapan natin. Ang ganda ng talakayan natin. Di ba? Because when you think you are weak, you are strong. Ah, di po ba? Kapag iniisip naman na mahina ka, malakas ka nun. Yun ang totoo. Ano po ang sabi po ng 2 Corinthians chapter 12, verse 9 and 10? Ano sabi po ng 2 Corinthians? Glory be to God. Glory to God. 2 Corinthians chapter 12, verse 9 and 10. Ganito ang kanyang sagot, ang tulong ko'y sapat sa lahat ng pangangailangan mo. Lalong nahahayag ang aking kapangyarihan kung ikaw ay mahina. Wow, glory to God. Tingnan po ninyo. We are only strong when we realize our own weaknesses. Kaya't buong galak. Grabe po yun, mga kasama. Verse 10, ano sabi? Dahil kay Kristo, walang halaga sa akin kung ako may mahina, kutyain, pahirapan, usigin at magtiis. Oh. Sapagkat kung kailan ako mahina, saka naman ako malakas. Kung saan ako mahina, saka naman ako malakas. Kung kailan ako mahina, saan ako, doon ako malakas. Sabi po ng 2 Corinthians verse 12 o chapter 12 verse 9 and 10. When you think you are weak, you are strong. Palakpakan natin si Lord. Iyan si Lord. Iyan po ang paglalagay at pagsuswim natin sa malalim na tubig. When we realize that we cannot do anything, we will finally let Christ do something through us. Pag nare-realize po natin, wala akong magagawa. Wala na akong magagawa. So ano mangyayari? Finally, si Lord po ang gagawa para sa atin. Siya ang lahat ng gagawa. Kikilos, mag-go to the flow ka na lang. Umayong ka na lamang sa agos. Kuha po natin, mga kaibigan. So malapit na po tayo. Glory to God. Because God's grace and presence of the Holy Spirit is all we need to swim. Kailangan po natin ang biyaya at ang presensya ng Banal na Espiritu. Kailangan po natin ito sa pag-swim, sa paglangoy. Because He gives us provision when we are needy. Yan po yan. He gives us peace when we are troubled. He gives us perseverance when we are struggling. Di po ba? He gives us healing. Healing when we are sick. And He gives us comfort when we are grieving. Kinukomfort niya tayo. Tandaan natin yon. And He gives us strength when we are tempted. Di po ba? Purihin ang Panginoon. So, as I said, God's grace and mercy and presence of the Holy Spirit is all we need to swim. Kailangan natin, kuha po natin mga kaibigan, yun ang kailangan natin, yung habag, yung awa ng Diyos at ang presensya ng Banal na Espiritu ang kailangan nating lahat para tayo po ay lumangoy sa mga problema. Kaibigan, in conclusion, it never gets too deep for God. Walang malalim na dagat
sa Diyos. Walang malalim na tubig sa Panginoon. Matututo tayong lumangoy. Glory to God. Kuhapon ninyo. Sana po'y maunawaan ninyo ang mensahe ng Panginoon. Paglangoy sa malalim. Swimming in the deep waters. According to Isaiah 43 verse 2. When thou passest through the waters, I will be thee. And through the rivers, they shall not overflow thee. They shall not overflow thee. Grabe. God is always there. So do not be afraid to swim in a deep waters. Because Jesus, the Holy Spirit, is always there in the deep waters. Gaano man kalalim ang dagat, gaano man kalalim ang tubig, huwag kang matakot lumangoy. Matuto kang lumangoy. Dahil si Lord nandun, ang Holy Spirit, ang kanyang habag ay nandun. Salamat sa Kanya. Salamat sa Kanyang biyaya. Despite of many problems, despite of deep waters that we experience, hindi natin ito tatalikuran. Hindi natin ito tatakbuhan. Hindi natin ito ineneglect. Haharapin natin ang lalim ng tubig at dagat na ito, ang agos at ang baha ng problema. Salamat sa Kanya. Dahil sabi ng Panginoon, kapag dumaan ka sa malalim na tubig, sasamahan kita. Tumawid ka man sa mga ilog, hindi ka malulunod. Salamat sa iyo, Panginoon. Ano man ang dagat at anumang lalim, hindi namin tatalikuran ito. Hindi po kami aayaw. Matututo po kami at tuturuan mo kaming lumangoy sa malalim na tubig. Matututo po kami sapagkat nandyan ka. Hindi mo kami pababayaan. Hindi mo kami iiwanan. Sasamahan mo kami. Maraming salamat. Maranasan man ng mga tao, ng buong pamilya, ng ekonomiya, ng negosyo, ng pag-aaral, ang malalim na tubig, kami sasamahan mo. Sila'y sasamahan mo. Ang bawat negosyo, bawat pag-aaral, bawat trabaho, bawat individual, bawat pamilya, bawat employer, bawat pag-a-apply sa trabaho, bawat pagpaplano sa negosyo, bawat exam ng mga estudyante, sasamahan mo, Panginoon. Tutulungan mo. Dumaan man kami sa malalim na tubig, kami sasamahan mo. Hindi kami malulunod. Maraming salamat. Kapatid, kasama, huwag po kayong maghiya. Huwag po kayong mag-atubili, mag-react na po kayo. Ipakita ninyo na marunong kayong lumangoy sa malalim na tubig. Hindi ka makakalangoy kapag hanggang bukong-bukong lamang ang tubig. Hindi ka matututong lumangoy kapag tatakbuhan mo ang tubig. Kapag tatalikuran mo ang dagat at ilog, hindi ka matututong lumangoy. Harapin mo ang malalim na tubig dahil nandun kasama mo ang Panginoon sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. Purihin ka, Panginoon, sa mga oras na ito nagdaranas ng mga kahirapan at karamdaman, lalim ng tubig na dinaranas, Panginoon, hindi tatalikuran ng bawat TJFM at lahat ng mga katinig at mga kaagila.
haharapin po ito, Panginoon, na mayroon pong katatagan at kapangyarihan na galing sa inyo. Tuturuan mo ba na Espiritu ng iyong kahabagan, ng iyong banal na Espiritu, na lumangoy ang bawat isa na nakasubaybay at lahat ng mga nanonood, lahat ng mga nakikinig, at lahat ng mga ampuso ay nakakonekta sa TGFM at sa Tinig ng Pananampalataya via live streaming na ito. Maraming salamat po, pinagaling ka na ng Panginoon, binigyan ka na ng solusyon sa iyong mga problema, at patuloy na pinagaganda ang takbo ng buhay mo, at patuloy kang matututong lumangoy na may kapayapaan dahil kasama mo ang Diyos. May kapayapaan ka, may pag-ibig ka, may kagalakan ka, at may financial breakthrough ka, at hindi ka pababayaan ng Panginoon. May pananalig ka sa Kanya, may pagtitiwala ka, at may katapatan, may pagtatapat ka, hindi ka manghihinayang sa mga sakripisyo na ginagawa mo, sapagkat ang Diyos ang unang nagsakripisyo sa iyo. Hindi ka manghihinayang sa mga tanim mo, sa mga tithes mo, sa mga offering mo. Hindi ka manghihinayang sa mga ginagawa mo sa Panginoon, sapagkat hindi babalik ng walang kabuluhan ang mga ginagawa natin para sa Diyos. Mag-aani ka ng sagana at patuloy kang lalangoy ng malalim, at kasama mo ang Panginoon. Anuman ang mga dagat na iyong kakaharapin, gaano mang kalalim ito, ang Diyos ay kasama mo. Huwag mong talikuran ang mga dagat ng lalim, ang lalim ng dagat na tinatahak mo. Harapin mo ito at mararanasan mo ang kapangyarihan ng Panginoon. Mararanasan mo ang banal na Espiritu sa buhay mo, sa pamilya mo, sa anak mo, sa mga mahal mo sa buhay. Magiging matitino sila, magiging maaayos sila, magiging magagaling sila, magiging mahusay at matalino, at gaganda ang buhay mo sa hinaharap na kasama ang Panginoon. Hindi pera, hindi material na bagay ang prinsipyo ng mundong ito, ang nang buhay sa Panginoon. Ang prinsipyo sa buhay, na buhay sa Panginoon, ay ang paglangoy sa lahat at sa lalim ng mga dagat at tubig, na patuloy na kasama mo ang banal na Espiritu, at magtatagumpay ka sa lahat ng naisin mo. Magtatagumpay ka sa future, sa iyong negosyo, sa iyong trabaho, sa iyong karir, sa iyong mga hanap buhay, maging sa employer mo at lahat ng ginagawa mo at plano sa pamilya mo, at maging sa sarili mo. Tanggapin mo ang kapangyarihan ng Panginoon. Kung nananalig ka, tinanggap mo na ang kasagutan ng Panginoon. If you believe, you shall receive. At lahat ng mga may anointing oil, BB oil sa inyong mga tahanan, ipahid mo sa iyong noo, ipahid mo sa iyong sentido, at mararanasan mo ang kapayapaan, mararanasan mo ang kapahingahan at kagaanan ng iyong pakiramdam, at mararanasan mo ang kagalingan sa iyong mga karamdaman, maging sa iyong kwarto, sa iyong wallet. Kung walang pera at nais mo ng kapital, ang Diyos, pahiran mo ng banalalangis ang iyong wallet, ang iyong bahay, ang iyong sasakyan, ang iyong kotse, ang iyong hanap buhay, pahiran mo ng langis, sapagkat ngayon may Santa Cena tayo, may Holy Communion, gagalaw ang Diyos sa buhay mo. Panalangin ka, manalangin ka sa Panginoon, taas mo ang iyong kamay sa Diyos, at mararanasan mo ang kapangyarihan ng banal na Espiritu ngayon at magpakailanman. Maging ang iyong hanap buhay, maging ang iyong kaisipan, ang iyong mga pagkaingit, ang iyong selos, ang iyong impriority complex, ang pagiging mahiyain mo, ang iyong sama ng loob, mawawala yan. Mapalad ang may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos, ang pagiging makasarili mo, ang pagiging materialistic mo, ang iyong reservation sa Panginoon at sa lingkod ng Diyos ay mawawala. Alisin mo yan at mararanasan mo ang himala ng Panginoon. Tanggapin mo ang kapangyarihan ng Diyos, ang iyong galit, ang iyong sama ng loob, ang iyong stubborn, ang iyong pagiging stubbornness, ang iyong pagiging matigas ang ulo, ang iyong hindi pagiging masunurin, mawawala yan. Pagiging masunurin ka sa kapangyarihan ng Diyos, matuto kang lumangoy sa malalim na tubig. Isaiah 43 verse 2, kasama mo ang Panginoon. Tanggapin mo ang kapangyarihan ng Diyos. In the name of the Lord Jesus Christ, by the blood of Jesus, in Jesus' mighty name, in the name of the Lord Jesus Christ, yes, receive the healing power, the prosperity, maging sa iyong pamilya, sa iyong negosyo, sa iyong trabaho, sa iyong plano, sa iyong hanap buhay. Sa pangalan ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, Amen and Amen. Praise be to God. Yes, Lord. Thank you, Lord. Yes, Lord.
natin ang ating pong mga Santa Cena. Kung kayo po ay mayroong ostya o di kaya skyflakes, okay, na walang libadura at saka grapes, nabibili po naman yan, no? Ihanda na po ninyo at ating ipapanalangin sa Panginoon. Bago po tayo manalangin sa ating pong tinapay at sa saro, ang ating mga puso ay ating saliksikin. Ano po? Saliksikin po muna natin ang ating mga puso. Kayo man po ay nasa mga center, mga fellowship center, churches, o nasa inyong mga tahanan, nasa opisina, o nasa sasakyan, saan man kayo naroroon, sa loob at labas ng bansa, bago tayo dumako sa Santa Cena, saliksikin natin ang ating mga puso. Kung nakakita tayo at masaksihan natin na mayroon tayong lihim na kasalanan sa Diyos, sama ng loob, lust of the flesh, lust of the eye, pita ng laman, pita ng mata, kataasan, kayabangan, materialistic, kasakiman, pagnanais at pagnanasa sa hindi sarili sa Kanya, ihingi natin ang tawad, magsisi po tayo. Isang bagay po yan na naging dahilan para ang pagpapala ng Diyos ay hindi dumating at hindi mag-flow. Sabi ng Matthew 5:8, mapalad ang may malinis na puso dahil makikita nila ang Diyos. Ilagak natin sa Panginoon at magpasaliksik tayo sa banal na Espiritu at sabihin natin, Panginoon, kung may nasaksihan po kayong karumihan sa akin, kasalanan, isa-isahin po natin yon. Inihingi ko ng tawad. Ang aking pagiging materialistic, ang aking pagiging makalaman, ang aking pagiging sama ng loob na nasa puso, galit, hinanakit, pagkaseloso, selosa, o anumang bagay, patawarin mo ako at linisin. Sabihin mo sa Panginoon. At pagkatapos manalangin po tayo. Thank you, Holy Spirit, Lord. Linisin po niyo kami. Hugasan. God, patawarin sa lahat ng aking nagawang kasalanan sa iyo at sa gawa. Lord God, maging karapat-dapat na tumanggap sa inyo sa banal na komunyon. Lahat po ng magtitik ng komunyon o masa at manampalataya na tatanggap ka ng himala, tatanggap ka ng kagalingan, dahil sa kanyang mga latay at mga sugat, gumaling ka sa iyong karamdaman, sa sakit ng ulo, maging sa iyong sakit sa kalamnan, sikmura, atay, lapay, high blood, sa iyong puso, sa iyong buto, maging sa lahat, sa balat, umasa at manalig ka na pagagalingin at pinagaling ka na nga ng Diyos. Manampalataya ka kung may malinis kang puso, maging sa pananalapi, maging maayos ang iyong isipan at puso sa pinansyal, na ang pinansyal ay hindi sa iyo kundi sa Diyos yan galing. Silver and gold are mine, sabi ng Panginoon. Binigyan ka ng kalakasan ng Diyos para pagkatiwalaan. Yes, in the name of the Lord Jesus Christ, yes, nahahandang lumapit sa iyo, Panginoon. Yes, Lord. Panginoon, narito po ang tinapay at ang saro. Pagpalain po ninyo ang tinapay at ang saro, Panginoon. Ito po'y magsilbing kalakasan, kagalingan, kalusugan ng aming mga espiritu, kaluluwa at katawan, maging ng aming mga pinansyal. Ito po ay bahagi at ito po ay inyong tipan sa amin. Ang tinapay na simbolo sa iyong katawan at maging ang saro na simbolo sa iyong banal na dugo, buhusan mo po ito ng inyong kapangyarihan
ng inyong banal na espiritu at magkaroon ng bisa maging sa lahat ng mga nasa tahanan, nasa simbahan, nasa fellowship center, nasa kanilang opisina o saan man sila naroroon, sa loob at labas ng bansa. Pagkalooban mo po ng kapangyarihan ang tinapay at ang saro. In the name of the Lord Jesus Christ of Nazareth, Panginoon, ginagawa po namin ito bilang pagsunod sa inyo pong salita. Sa inyong kalooban, nagawin namin ito hanggang sa iyong muling pagparito. Sapagkat makatatanggap kami ng tagumpay, kagalingan, at solusyon sa lahat ng aming mga pangangailangan. Maraming salamat. Ito po'y aming sinasampalatayanan. Sa matamis na pangalan ni Kristo Jesus, basbasan at bendisyonan ninyo ang tinapay at ang saro. Sa pangalan ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen and Amen. Prepare po natin ang ating mga tinapay at ang saro. To God, pwede siguro tayong kuha. Atras mo yan. Habang idinidistribute po ang tinapay sa bawat isa, okay, hintayin po namin kayo ng isang minuto. Okay, distribute po ng mga taga Bicol, taga Mindoro, taga Batangas, at saka po taga Cavite. Okay. Okay. I-distribute po ng ating mga ushers and elders. Sa lahat po ng mga nakiisa, ang banal ha po na naririto. Sapagkat ito ang turo at aral na tinanggap ko mula sa Panginoon at ibinibigay ko naman sa inyo. Nang gabing siya ipagkanulo, ay dumampot ng tinapay, taas natin ang ating mga tinapay at sinabi, ito ang aking katawan na pinagtitibay ng aking dugo. Gawin niyo ito bilang pag-alaala sa akin. Sabay-sabay tayong sumubo. Natin ang ating mga saro. Ganon din naman, matapos maghapunan, ay hinawakan niya ang saro at sinabi, ito ang saro ng bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinumin niyo ito, gawin niyo ito bilang pag-alaala sa akin. Sabay-sabay tayong uminom. Salamat, Panginoon. Salamat, dakilang Diyos. Salamat, Panginoon, sa kapangyarihan ng iyong pakinabang.
Salamat dakilang Ama sa kagalingan ng aming pong mga pisikal na pangangatawan. Salamat Panginoon sa kalusugan ng aming mga katawan, ng aming mga isipan, ng aming mga puso at damdamin. Maging positibo po kami sa inyo at patuloy na gumalaw ayon sa iyong kalooban. Maghari po kayo sa buhay namin. Salamat po din sa kagalingan sa aming pong mga relasyon sa isa't isa at higit sa lahat ay sa iyo. Gayun din sa pinansyal na kagalingan, material, pinasasagana mo po kami at pasasaganain. Maraming salamat po sa kapayapaan at kapahingahan at katagumpayan. Salamat sa katalinuhan at karunungan. Salamat sa mahabang buhay. Salamat Panginoon. Salamat sa lahat ng bagay. Sa bisa at kapangyarihan ng Santa Cena, bilang tipan na ginawa mo po sa amin, na simbolo sa iyong katawan at dugo, ito'y ginagawa namin para sa inyo. Salamat sa kasiglahan, kalakasan at kalusugan. Salamat sa kapayapaan. Madatnan mo kaming nag-aapoy, naglalaglablab ang pananampalataya at paglilingkod sa inyo hanggang sa iyong muling pagbabalik. Maraming salamat sa pangalan ni Jesus na aming Panginoong Tagapagligtas. Amen. Dadako po tayo ngayon sa ating mga handog, mga tanim, offering and tithe offering. Glory to God. Handa po natin ang ating mga handog. Praise the Lord. Okay. Okay, pagkakanta. Okay, so may isang handog awit po tayo sa ating offering, sa ating pag-o-offer. Okay. Yes, palakpakan natin si Lloyd. Isang anta. Okay. Isang awit po, para galing po kay Pastor Ella. Inihanda ng ating mga kasamahan sa team. Praise, praise. Message si Pastor, habang po tayo naghahandog sa Panginoon, atin pong aawitin ito, "Fear not, for I am with you." Fear not, for I am with you. Fear not.
Grabe, grabe. For I am with you, says the Lord. Okay, offering tayo. Pray na. Offering tayo ang ating mga offering and ang ating mga tithes and offering and tanims kay Lord Sid Faith. Glory to God. Pray. Aming Diyos, magpagaling sa lahat. Papasalamat po kami, Panginoon. Yes, Lord. Dahil natanggap namin ang iyong pangako that you will never leave us and nor forsaken us. Yes, Lord. Salamat, Panginoon, at narito po ang aming pasasalamat ng mga handog para sa inyo. Yes, Lord. Mga ikapo at mga offering po namin, gayon din ang aming mga tanim para sa iyong gawain. Pagpalaan niyo po ito, O Diyos, at tanim para sa iyong mga salita na napakinggan namin ngayong umaga. Yes, Pare. Pagpalaan niyo po ito, O Diyos, at pagpalaan ang bawat nasa kanilang mga tahanan na magsisipagbigay din ang kanilang mga handog at kaloob para sa iyong gawain. Maraming salamat po. I-bless niyo po ang lahat-lahat ng ito at pagpalain ang kanilang mga tahanan na bukas ang puso para sa iyong gawain. Yes, Lord. Ang aming pasasalamat sa inyo, Ama, sa patnubay ng banal na Espiritu, sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon, Hari at Tagapagligtas. Amen. Amen. Okay, glory to God. At sa muli po, or not. Yes. Yes, hallelujah. Sound, yeah, okay. How sweet the sound that saved. Itaas ninyo ang inyong mga kamay sa Panginoon at tumanggap tayo ng basbas at bendisyon in the name of the Lord Jesus. Yes. Anak at sundalo ng Diyos, matatapos pansamantala ang gawain ito, ang Prayer and Empowerment Service. Lahat ng ginawa, maging sa Santa Cena, Holy Communion, tinanggap ang kapangyarihan, maging sa iyong worship sa pamamagitan ng praise and worship, maging sa Word of God, at maging sa tithe and offering and seed faith, pagtatanim, ang kapangyarihan ng Diyos ay lumagi sa iyo. Hindi kanya pababayaan, iiwan kasama kanya habang ikaw ay lumalangoy sa malalim na tubig. Patuloy kanyang tuturuang lumangoy upang magtagumpay at may kasama ka ang Panginoong Diyos na nasa sayo. Kaya't ang kapayapaan, ang katagumpayan, ang mahabang buhay, ang kalusugan, kagalingan sa iyong mga nararamdaman, maging sa iyong panalapi at pinansyal at trabaho at hanap buhay, maging sa iyong pag-aaral, sa iyong buong pamilya, mga mahal sa buhay, pinagpala ng Diyos. Kaya tanggapin mo ngayon ang basbas, bendisyon at pagpapala na nagmumula sa kataas-taasang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, ngayon at magpakailanpaman. Amen and amen. God bless you. I first believe. Praise God. Set me free, oh, eh, oh, eh, oh. Was blind but now I see, oh. Wag po natin kalilimutan, Wednesday. So we'll never stop. Sa Wednesday po tayo, 4 o'clock in the morning, in the afternoon. Dito pa rin po tayo sa Tinig ng Pananampalataya at Pag-asa. Sa live streaming ni Lupe Naranda. Live streaming po ni Lupe Naranda sa ating po Tinig ng Pananampalataya at Pag-asa. Yan po, 4 p.m. po yan, every Wednesday and Friday. At huwag kalilimutan din po na mag-like, mag-follow and subscribe sa ating pong YouTube channel ni Lupe Naranda. Naka-live stream pa rin po tayo sa ating YouTube. Kung hindi nyo man po tayo makita dito sa ating FB, makikita nyo naman po ang live streaming natin sa YouTube channel ni Lupe Naranda po lamang. At huwag kalilimutan na mag-subscribe. Yan. Pag-pray po ninyo yung ating Zoom sa as soon as possible, masettled na po natin para po masala po natin ang atin pong mga gawain. Via Zoom naman po tayo sa atin po sa mga darating pong mga araw. So maraming maraming salamat. Pero this coming Sunday, this coming Wednesday, tayo po muna ay nandito pa rin. Nandito pa po tayo sa FB. Live, FB Live. FB Live, ni Lupe Naranda po. Okay, salamat po sa atin pong... Yes po,
sa inyong pananatili. Lord Director, bye-bye. Shalom Faith C. Piñaranda at researcher. At Shama and Ate Maricel, thank you very much sa ating mga staff dito sa studio. Okay, God thank you very much. Pastor Al, once again, happy birthday. Again, anak, Pastor Al, happy birthday. Thank you. Lahat po, nabati na natin. God bless you all. Sa lahat ng mga may kaarawan ngayon. Lahat ng may kaarawan ngayon. God bless you. God bless you. Pastor Al, thank you so much, anak. More blessing to come. Amen. God bless you. TGFM family, ka-classmate, ka-klase, kaibigan, at maging mga kamag-anak ko, lahat po kayo. God bless you more. Man, thank you. Thank you. Bye-bye. Love you. Was blind, but now I see. So I'll never stop praising. Your grace is amazing.